ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Isang sutsut lang sa akin. Ha? Nagpapaaral ka. Nagpapa-aral? Aral. Akala ko Sasabihin ko sana, paano ko sasagutin yun? I mean, we will get there. Eventually siguro. Pagmahal. Pagmahal. Pero pag wala pa, wag muna. Masyado mabilis naman eh, di ba? Meron kaming objective. Kung pupunta kami, kailangan may resolution. May solution sa nangyari. Halimbawa, may pinatay doon, nakatawid na ba sa liwanag yung pinatay, Okay. yung mga ganyan. Okay. Parang doktor ka, gagamutin Oo, mo. parang gano'n. Diagnosis mo, Oo. prognosis. Hindi kami parang, dito minatang ako, Oo, dito ganyan, okay, ganyan. tapos Gagamit ako ng Correct. equipment. Ang tapos Kalokohan yun. Kasi you don't May need... binatingting. Oo, may mga batingting, may mga hawak pang ganyan-ganyan. Kulang na lang, may mga pag ganyan-ganyan. Di ba? O, may pag ganun-ganun, di ba? Ay, sorry. Iba yun, Oo, iba na pala. nagbabibrate. Ay, ganun, oo nga pala. Iba pa yung ganun, di ba? Hi everyone! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. At syempre, ito na naman tayo sa inyong pinakahihintay na pagbabalik, pagsusukli ko sa inyong pakikinig at pag-aabang ng mga new episodes natin weekly. Batiin po natin, laging nanonood at nakikinig si Wilbert, si Joseph Padon. Maraming salamat. Grabe nakasubaybay ka sa lahat ng episodes. Hello din kay Ryan De Ramos. Hello din kay Lucky John Molina. Maraming thank you. Sabi niya, pag-greet naman ng anak ko si Joey Lay Molina at saka mother ko si Lenny and aso ko po si Paco. O imagine, pati aso nakikinig ng Tita Max podcast. At isa pong special episode para sa ating Halloween special. Ang espesyal na nilalang sa buhay ko ang ating makakasama ngayon. Kaya humawak na kayo kung saan nyo gustong humawak. Yung ducks na hawak. Ngayong episode, makikilala po natin ang isang taong hindi basta-basta makikita sa iisang mundo lang. Ano bang ibig ko sabihin? Isa po siyang concert pianist na kayang iparamdam ang emosyon sa bawat nota. Isang lawyer accountant na sanay sa katotohanan at ebidensya. At isang spirit quester na nakakausap ang hindi nakikita. Sino nga ba siya sa likod ng musika, ng batas at ng misteryo? Let's uncover the story of the one and only Nick Nangit. Thank you so much. Thank you! Grabe. Grabe I'm so naman. happy na you said yes Thank to you. me. Oo. I will not say no. Basta si Tita Max pa naman. Matagal ng friendship ko yan. Totoo. Oo. Pero tuwing Oo. nagkikita tayo lagi, lalaki yung pinag-uusapan natin. Oo Hindi naman. Ko, Kasi naman, ewan ko kung bakit naman kasi yung ganyang klase. hindi, sabi ko nga, ganun mo kasi. Itaas mo. Ayan na nga. Oo, Ayan, na, lumalaki. Ang puti-puti kasi niyan eh. Oo nga, masyado kasi makikita lang yung pinkish. Yes. Sana all. Oo, pink yan? Oh my God, throughout. Yeah. Ay, di naman. Iba na yung iba. Oo, very private. Para doon sa isang nakilala ko kanina. Pero alam nyo kanina, ang suot niyan, meron siyang green inside. Oo. Pero na-feel niya yung competition between us eh. So, yung kanyang warning device, sinubad niya. Yes. Oo. Para i-show. Correct. Itupin mo ma. Dapat pala minake-upan natin. Oo nga, dapat gano'n. Hindi ba, okay na yan? Okay Carry lang. na yan. Sobrang hot mo. Ay, gano'n? Oo. Hot like what? Ma, parang feeling ko Gusto mga ko 30. yummy and good. Oo.
Napaka-hot mo and yummy. Aha. 30-ish ka? 30. Aha. Yes. Uy! Aha. Mahirap, alam mo nga bakit? Kasi syempre kung target natin yung mga bagets, Oo, kailangan sabihin natin. kailangan medyo ano tayo. So sa bagets ka mahilig? Hindi sa Hindi order? Wala akong pinipili. Any. Basta't nota. Taklado. Alam mo, wala na akong mukha iyaharap nito. O, di ba mga nota? Basta gano'n na? Yeah. Gano'n na Basta to? depende sa paghawak. Kaya, Oo, parang oo. Di ba ayoko sabi mo hawakan sa tong akin, mic nito ilakad eh. mo naman ako kay Uncle. So, Oo nga. Oh my bet mo gosh. si Uncle. Medyo. Even before eh. Ganun yung mga bet mo. Oo, kasi medyo ducks yun eh. Kaya lang, syempre taken na eh, di ba? Oo, Hindi kahit naman ako ducks, seloso kailangan eh. mag-giveaway tayo, di Oo, ba, sa mga giveaway na sister lang. Oo, natin. basta sharing is caring. Correct, oo. Pero super bet mo. Di ba? Oo. Tsaka masculine si Uncle. Ay, oo. Para bang yung pag... Naaamoy mo Oo, yung masculine. parang gaganon ka na lang, tapos Ang bahala ka enough, na lahat, starfish di ba? ka na lang. Oo, starfish na talaga. Yung talagang 5, hanggang yung ulo mo, yun yung dulo ng star, di ba? Ganun ka lang, wala kang gagawin. Ganyan. Ma, Correct, alam mo, ayan. promise, nung nalaman ka na lawyer accountant ka, iba. Nagbago yung isip Oo, mo. hindi, parang sabi ko, napaka-versatile naman na tao na to. Kaya niyang kumanal, kaya Oh, yeah. niyang sumabay sa mga... Oo, Yes. pero ngayon may mga kliyente ka. Oh, meron. Kahapon nga lang, meron akong kausap na, Diyos ko, nag-discuss kami, narinig nga ng PA ko. Oo. First time niya narinig ako. Hindi, seryoso? Seryoso. Kasi pinag-usapan namin yung ifa-file ko na case. Oh my Ganyan, God. oo. So, Paano ka hindi ko ma-imagine, Ay, paano iba. seryoso? Ibang-iba. Hindi ako ganito. Diyos ko, Oo, kung di syempre. si Paano palabas ng judge. Sabi niya, Paano ngayon? sino na nandito? Papalabas Oo, natin. papalabasin ako. Baka madisibar ako sa ginagawa kong to. No? Siyempre, iba. Oo, Iba pagka sa korte. Iba yan. Wala naman tayo sa korte, di Oo, ba? oo. Nandito Dito tayo sa puro Tita mga- Max. Tita Max, oh. Tangina. Iba naman ang Oo, Tita Max, syempre. di ba? O syempre, kailangan may ganun, di ba? Oo. At may ganun ba? Di ba? Gusto ko mamaya, nag-ano muna ako, nag-warm up muna. Mamaya makikita yung kakaibang ano. Dito na sa Tita Max, ha? Parang naku-curious ako paano ka as a lawyer and accountant. Ay, iba. Grabe. Seryoso. Parang hindi ko kaya. Di makabasag pinggan. Oo. True. Pero pagka... Yaman mo na. Grabe, ang dami mo side Ha? hustle. Oo, dami. Pero ano yung top priority mo doon na career? Spirit Questor? I-top 3 mo yun. Oo. I-top 3 natin, ang pinakagusto ko yung musika. Ah. Gusto ko talaga yan, maliit pa ako. Tuwing kailan ka ba? Meron ka bang regular Akala ko gig? tanong mo kung tuwing hindi pa ako dinadatnan eh. Tagal ko Oo na nga. hinihintay eh. Iba na yung Oo, ganito iba na yung oo. paglabas. Ay, gano'n. Parang Bobo. sakit. Mag-migraine Oo. ka. Yun na talagang gusto ko. Kaya lang kasi, syempre, alam mo naman ang musika sa Pilipinas, lalo kung pianista ka, hindi masyadong, parang walang masyadong, Mainstream tayo. Oo, Correct, kasi correct. pop tayo eh. Oo, Yung classical, hindi masyado, di ba? Pero talagang hindi yan maalis sa buhay ko. So may weekly ka ba na? Hindi. I just, para alam lang yung Oo. iba, I just hold concerts when I feel it. Di ba, bongga, no? Pag gusto ko lang. So ano yung ikaw nagpo-produce? Pera mo? No. Kasi na-invite ako like sa Paco Park Presents, Concert at the Park, yung mga ganyan. I only held one nung nakapasa ako ng bar sa CCP. Kasi sa as Little as Theater. celebration, Oo, parang celebration. ganyan. Na parang, imbis na i-celebrate na ako kung kani-kanino, iba-ibang grupo, isahan na lang lahat kayo sama-sama. Oo. CCP. Parang akla, may pasara. Kaya pala nagsara yung CCP Oo, dahil sa'yo. yes. Pinaikot ako sa Roas Correct. Boulevard. Kasi nga, Ikaw pala oo, yun. ako nagpasara actually. Correct. Yun ang nangyari noon. Grabe. Yun ang talagang gusto ko. Bata ka pa nota-nota ka na. Oo naman. Mahilig ako sa nota talaga. Pag Hindi ko na alam nakakarinig kung ako, saan pupunta yung sa okay lang. Oo, Basta dito sa Tita pero Max. ano oo. yan? Mm-mm. Ano ba to? Inborn o nasa, nasa blood? Nasa blood ko. Namin talaga. Oo. Kasi yung bintana, alam naman ako, bintana. Oo, no? bintana. Yung bintana kasi ng kwarto namin noon, tapat nung nakikita ko yung piano ng kapitbahay namin. Okay. Oo. Matandang Espanyol. Binubuksan niya talaga yung pintuan, tapos Para manood magtutugtog ka. siya. Old talaga yung sinauna. Nagtutugtog siya. Mesmerize ako. As in, nakatitig talaga ako ganyan. Tapos sabi ko, ang galing-galing. Noon pa lang, talagang gustong-gusto ko na. Tapos ang bahay naman namin, punong-puno ng musika. Parents ko mahilig sa music, lahat ganyan. Pero wala kaming piano. Talagang gustong-gusto ko ng piano. Ngayon, sabi ng daddy ko, nung elementary, sabi ko niya, parang sana pabili tayo ng piano. Sabi ko sa sister ko,
Sabi ng daddy ko, Mayaman kayo. hindi, Diyos ko, Okay. nagkakayod lang kami ng ano, Mm, nagbibenta kami sa mga ng isaw, Oo, ganyan, oo, charot. oo. Tapos sabi ng tatay ko, ay sabi May ng isaw tatay, na nun. oo, sabi ng tatay ko sa akin, ay hindi, ang piano pang babae lang, sabi ganon. At sabi ko sa sister ko, sabi mo, ikaw hihingi, ganyan. O, di sister Budol ko, ka na, bata ka pa lang. oo, tapos yung sister ko nagsabi, ay binilhan kami. Pero yung second, yung magsasara na kasi yung ano, hindi siya second hand, ano, yun yung kailangan i-dispose First, na nila. oo, Sale. garage. Oo, hindi din kasi bago siya. Basta binibenta. Oo, binibenta ng ano mismo, ng store. Mm-mm. Isa music store. Kaya kami nagkaroon ng piano. And then, nung dumating yun, Mm-mm. talagang, Inaral mo. Sariling aral ko kumuha ka tutor. hindi, tinry kaming pag-aralin ng parents namin. Kaya lang, ang mahal kasi ng pagbabayad sa piano teacher. Okay, so sabi ng mami ko, sister ko na lang daw muna, bago ako tingin-tingin na lang. Ako talagang mahilig. Ang sister ko hindi kasi ginamit ko lang naman siya pambudol, di ba? Correct. O di ako nang ganyan, ang tugtog-tugtog, ganyan. May mga libro kasi na available na yung pang beginners, di ba? Na may picture ng kamay. So yun ang ako lang nagsarili. Oh my God. Oo. Talagang ako lang. And then, nung nag-college na ako, ayan na. Sabi kasi ng mother ko, magloloka ha, mag-take up ka ng loko. Sinangako ko sa lolo ko. Mamamatay na yung lolo ko. Oo, sabi niya sa akin, maglolo daw ako. Wala akong choice, di ba? Kailangan namang araw-arawin niya akong bibisitahin, di ba? O di sabi ko, sige go, di ba? Mag-aaral ako ng law. Pero, sinabi ko sa mom ko, okay, mag-aaral ako ng law, pero kailangan sabay ng music. Yun. Nagbigay ka rin ng kondisyon. Oo, nagbigay ako. Walang choice ang mother ko. Susundin ko kayo, Pero kailangan mag-music ako. So, sinabay ko yun. Nag-aral ako ng law, nag-aral din ako ng music. Formal na. Sobrang talino mo para pagsabayin mo ang music. Ay, ganun Kung ba ang yun? classical pa, ang Oo, piano classical nga. talaga. Oo. So, inaaral ko yun, yung pareho. Talino mo Sabay, talaga, pinagsabay Ma. ko yan. Hindi, akala ko, sasabihin mo sana, maganda ka lang eh. Pero, sinabi ang talino mo. Ay, ganon. Oo, Hindi, okay maniwala. nakakatuwa. Love ko lang talaga. Pinagsabay mo. Pinagsabay ko yung dalawa. Pero bago kasi mag-law sa Pilipinas, dapat tapos ka na ng first degree, which is accountancy. Kaya, Upang matalino na naman. Ano Ay, nang oo nga, no. Diba? Grabe Oo ka. nga, no. Lahi niyo matalino? hindi. Parang, hindi ko alam. Humble ka lang, ma. Parang hindi hindi ko alam. Hindi ko masagot yung ganyan. Ano? Oo. Pero, ang dream ko naman, hindi talaga yun. Oo. Jowa, di ba? Oo, true. Gusto ko yun, di ba? Hindi mo pinagsabay? Kaya yun. Wala, na-intimidate ang mga otoko eh. Parang feel nila, parang mahirap. Parang masyadong high daw ang standards. Hindi alam, madali akong kunin eh. Isang sutsut lang Nagpapaaral sa ka akin. Ha? Nagpapaaral ka. Nagpapa? Aral. Akala ko sasabihin ko sana, paano ko sasagutin yun? I mean, we will get there. Eventually siguro. Pagmahal. Pagmahal. Pero pag wala pa, wag muna. Masyado mabilis naman eh, di ba? Diba? Yung Spirit Quest or M&M, saan pumunta? yan? Oo. Okay. Kasi, nung elementary ako, yung nga kinikwento ko sa kanina, sabi ko ganyan. Nung elementary ako, may dalawa akong kaklase na pinagtripan ako. As in, ang ginawa nitong dalawa kong kaklaseng ito, inikot-ikot ako, tapos sumubsob ako, so nasugatan ako. Actually, nasugatan ako. Dito pati, dito yata, ganyan. Sa galit ko, umuwi ako ng bahay. Pagkatapos, nag-cut ako ng itsura ng tao sa papel. Oh my God. Nag-drawing ako. Tapos sinulat ko yung pangalan nila. Tapos naalala ko ngayon naalala ko kung paano ginawa ko. Tapos may karayom ako, tinusok-tusok ko ganyan. Tapos may mga inalo-halo pa ako kung ano-ano mga nakita ko sa kusina. Tapos binitin ko sila ng sinulid sa shrub na nasa garden namin. So ganon. And then after that, may sinasabi daw ako. Tapos saka ko binaon siya sa lupa. Okay. Nagkwento sa akin yung sister ko kasi nanonood siya, nagulat siya. And I did it, I think, alas 5 yata o alas 6 na ng magkagabi na. Nagulat siya kasi hindi niya maintindihan yung sinasabi ko. So, binaon ko lang sa lupa. Pero ano yung sinasabi mo? Hindi ko rin maalala. Hindi mo rin maalala. Kasi kinuwento niya sa akin yon. And then, the following day, nag-absent na sa class yung dalawa kong kaklase. Na-hospital daw yung dalawa. So, nagulat ako. Sabi ko, syempre nung bata ka, wala kang alam kung ano nangyari. Diba? Basta yun ang chika. Years later, nito na lang 2000 something, okay, na-invite ako ng isang friend ko na pumunta ng isang event ng tarot reading workshop. Tapos ako naman, sabi ko, sige, gagawa kong ganyan. Pero phone lang yan. Alam mo naman yung phone nung araw, hindi pa yung nakikita mo yung mukha, di ba? Text lang. Biglang sabi niya sa akin,
nung bata ka nangulam ka, no? Sinabi sa akin. Wala akong sinasabihan noon. So, sabi ko, paano nalaman ito? Kasi nga, isa rin siyang spirit questor. Ini-invite ako to attend the workshop nila. Nagpunta ako, wala naman akong dalang tarot cards kasi malay ko ba kung anong dadalhin, di ba? And Sir Tony, the late Sir Tony Perez was there. Late ako dumating. Tapos sa likod ako. Tapos bigla sabi niya, you at the back. Sabi niya ganyan, come forward. Your cards will be read. Ginanon ako. Ako naman tingin sa kanan ko. Ako ba yun? Okay, go. Punta ko sa harap. Medyo syunga-syunga pa ako. No? Binasahan ako dalawang spirit questors doon. Binasahan ako ng cards. Gulat ako. And then, hindi nagpakita yung friend ko. Umalis siya kasi na-overwhelmed daw siya sa aura ko. So, and that started it. Kasi na-invite na rin ako for every Saturday mag-attend na for workshops or kung gusto ko matuto. And then saka kami nagpupunta ng mga bahay-bahay kung merong nagpapatawag sa amin para ma-develop o yung training. Doon nagsimula yun, yung spirit questors. But let me just emphasize, hindi lahat ay spirit questors. Kasi may ginagamit na yan ngayon ng kung sino-sino eh. Business. Oo, pero no. Kasi iilan lang kami dito. It's a word na ni-register ni Sir Tony sa SEC. Registered yan. Oh my God. So professional kayo yes, talaga. Yes, it is. Oo. At saka parang elite. Kasi sinasala kami. Nung time ko, yung batch namin, parang 200 plus yata ang mga na-invite. Pero 10 na lang yata kami natira. Kasi sa workshops namin, sasalain ka. Halimbawa, sabi ni Sir Tony, okay, look at me. Sasabihin niya ganyan, tell me what's the color of my aura. Okay? Tapos may mga kung ano mo susulat, ganyan-ganyan, red, yellow, ganyan-ganyan. Tapos after that, sasabihin niya, it's ganito yung kulay niya. Lahat ng mga mali, labas na kayo, out na kayo. So, yun yung mga test kung pasok ka. Yes. Oo. Hanggang sa, ang dami yun. Oo. Every Saturday yun. So, ibig Naiwan sabihin na kami. kompleto mo yun. Yes. Ang pinaka-last na namin, pinagdaanan, yung UEP ang tawag doon. It's an American shamanism practice. Itatali kami, kamay at saka paa, iiwan kami sa gubat, pagkatapos nakabusal pa kami, pati mata nakapiring. Bahala na kung ano mangyari sa'yo doon. Kumbaga, although may nagbabantay malayo, doon namin mararamdaman lahat ng klase ng engkanto, maligno, magpaparamdam sa amin. Kailangan ma-survive namin yun. Yun ang last na episode namin. If you pass, then considered ka spirit questor. Pero, kilala namin lahat kami. Ngayon kasi may mga gumagamit na spirit questor. Hindi sila spirit questor dahil hindi namin sila kilala. Oo. Kumbaga kayo yung legit. Yes, kami lang talaga. Iilan lang kami sa Pilipinas. Kaya naman ako naging very vocal about this kasi I used to represent itong group na ito sa mga interviews. And nung na-disband na kami. Napapanood kita. Nung na-disband na kami ni Sir Tony, yung pangalan ko naman, alam mo, makaladkarin, di ba? Oo, kaya ako yung nai-invite. Ikaw lagi yung kaladkarin sa lahat. Correct, kaya ako lagi lumalabas sa'yo. Ikaw din yung credible. Yeah, I think so. Diba? Kasi I was mentored by the two prominent, credible psychics in the Philippines. Isa si Tony Perez, the other is the late Tito Jimmy Licao ko. Sila lang naman dalawa eh. Hindi mo balak, kumbaga, yung organization na yun? Ikaw yung... Hindi. Pero more on, I'm making people more aware kung ano yung talagang totoo at tama. So, parang at saka nililiwanag ko, hindi kulto to. Kasi baka isipin naman, kulto to. Hindi to kulto. Kasi ang kulto, yung head mismo is perfect. Mali-mali nga ako eh. Dahil ko kamali, ano ginagawa. So hindi to pwede maging kulto, di ba? Oo. So, yun ang ano naman doon. Pero, I just inform kagaya nito sa Tita Max, napakagandang avenue ito para mas lalong maraming matutunan ang mga tao sa talagang para malinaw totoo. sa amin. Diba? Yes, para malinaw. Kasi ang daming... At saka hindi lahat legit talaga. Oo, ang dami kaya. Yung pupunta na sabihin, dito may nakikita ko. Tapos na, hindi. Meron kaming objective. Kung pupunta kami, kailangan may resolution. May solution sa nangyari. Halimbawa, may pinatay doon, nakatawid na ba sa liwanag yung pinatay, yung mga ganyan. Okay, parang doktor ka, gagamutin mo. Oo, parang gano'n. May diagnosis, may prognosis. Hindi kami parang, dito minamdam ako, dito ganyan. Tapos gagamit ako ng mga equipment. Kalokohan yun. Kasi you don't may labi na tingting. Oo, may mga batingting, may mga hawak pang ganyan-ganyan. Kulang na lang, may mga pag ganyan-ganyan. Di ba? May pag ganun-ganun, di ba? Ay, sorry. Iba yung nagbabibrate. Gano'n, oo nga pala. Iba pa yung gano'n, di ba? Okay.
So, kailangan may mga ganun silang Kumbaga, ginagawa. may ipapresent, ito yung diagnosis, ito yung prognosis Yes. ko as a At saka we doctor. were trained not to use any of the gadgets. Wala kami mga gadgets. So, purely Pure. gift. Oo. Katawan mo, Yes. senses mo. Yes, senses. Nung nakita mo, anong ora ko? Ay, maganda ever since. Oh, hindi lang dahil sa isa kang competition. Hindi, bukod sa talagang maganda si Tanya. Mas maganda ito in person pag nakita nyo. Thank you, Ma. Oo, sobra. Thank Hindi ako you. sumisip sa totoo lang maganda. Sarap sugatan nga. Every time, di ba, noon ko pa sinasabi, pag Oo. nakikita ko to gusto ko talaga sugatan. Nung virgin pa ako, Oo, hindi nung pa ako virgin pa Tita siya. Max. Correct. Oo, Talagang sarap sugatan. Maganda. Pero bukod pa dyan, iba yung, yung thank you. aura mo. Pero iliwanagin natin kasi maraming gumagamit ng salitang aura. Pero Oo, mali. oo. Di ba sinasabi, ma-aura ka na naman. Okay, ang ganda ng Oo, aura mo. oo. Ina-equate nila yung aura sa Pero beauty. meron ba yan like may mga pangalan ng oras? O paano ba yung Wala. Actually, lahat tayo may mga chakras, yung Okay. tinatawag. Ito yung mga iba't ibang kulay na nasa katawan natin. So, simula yan sa puwet, okay? Yan ay kulay pula, okay? Tapos, Totoo? Seryoso? Okay. pula dyan. Tapos, yung dito sa Private anis, part, sa anis mo, Anes? orange naman yan. So, paakyat yan. Okay? Sa pinakatuktok, yan yung violet. Okay? So, dapat naka-align yan. At saka dapat lahat sila pantay-pantay lang. Yung iba na nasosobrahan or nakukulangan, ang nangyayari sa itsura nila, nagkakaroon ng parang patsi-patsi. Nawawala, so parang black. Pero hindi ibig sabihin may black yon, kundi nawawala lang. Kaya nakikita black. Bakit missing? Okay. Because halimbawa ikaw ay sobra. Kunyari sobra kang takot. Sobra kang takot or kulang na kulang ka sa hindi ka makapagsalita, yung masyadong nare-repress yung iyong pagsasalita, nagiging itim siya. Okay. Tapos, pagka ganun, yung lahat tayo kasi may liwanag sa katawan natin eh. Meron talaga, ang nangyayari, yung liwanag mo, hindi masyadong nakikita. Okay? Pag hindi yan nakikita, yung sinasabi, kaya minsan nakikita mo isang tao, sabi mo sa kanya, parang malungkot ka Malungkot yata. yung aura Oo, mo, kaya oo. parang ayaw mong dumikit sa kanya, parang problematic, ayoko mo na, oo. iwasan ko, di ba, ganyan. Meron naman tao na pag nakita mo, parang, ay, asaya-saya, parang gusto mo siyang kausap, di ba? Kasi maganda yung aligned yung kanyang chakras, kaya yung kanyang light na umiikot sa kanya, yun yung aura. Yun Oo. nakikita mo yun? Yes, nakikita ko yung Kami mga kasi ganyan. halimbawa ako, wala akong gift eh, hindi ko Oo. nakikita yun. It's okay kasi sa totoo lang lahat tayo meron. Lahat tayo may okay. capability na makakita ng hindi nakikita, makausap ang hindi nakikita, lahat tayo. Except that iba't ibang antas or level lang. Ang nangyayari kasi sa atin, pag bata, mas bukas tayo. Kasi pure tayo, inosente, wala tayong judgment on anything, kaya tanggap natin kahit na ano, di ba? Kaya lang ang educational system natin kasi is more on the left side ng brain, which means kailangan math yan, science, alam mo yung kailangan may logic, kailangan may explanation, Cognitive, oo. cognitive. Nakakalimutan yung right side ng brain. Yung right side ng brain natin, yan yung creativity, yan yung imagination, lahat yan. Hindi balanse. Mas ina-emphasize yung left side ng brain. Di ba ang mga bata pag kami nakakausap, sabi ay nako, ano yung imaginary friend mo lang yan, kalimutan mo, hindi yan totoo. Tuloy, nawawala. Pero it doesn't mean forever wala yan kasi bumabalik yan. Halimbawa, kung ikaw biglang na-aksidente, pwede ka magkaroon ng near-death experience. Or kapag mataas masyado ang lagnat mo, minsan may makikita ka. Yeah, O yung simpleng nagtatrabaho ka, parang may biglang dumaan, pagtingin mo wala. Yung So, peripheral totoo vision. yun? Yes. Because these are indications na meron tayong capability. So hindi ka lang pagod? Hindi. It's because kaya mo makakita. Oh my God. Kaso hinaharang na ng science. Yes. Okay. Yung ating educational Yes, system, correct. nagiging more logical tayo. Nawawala yung side na yan. Kasi hindi rich ng natin yung mental ability Yes. natin, yung spiritual world eh. Yes. Correct. And nangyari kagaya sa akin, di ba, I'm into music, yung right side ng brain ko nag-develop because of the creativity. Kaya pantay yung pareho pala. Oo, Kaya oo. nakikita ko yung mga bagay na I thought, Pantay. yes, pantay talaga, di ba? O, ganun na lang, konti ganun. Ay, sorry, akala ko kasi kakain na, di ba? Di ba? You know, I have two hands, the left and the right. Nakakatawa. Oo. Kasi, yung ano mo kasi, profession mo, kumbaga mas nagiging credible ka kasi may science background Oh, ka, yeah. may
logical background ka, matalino ka, tapos may spiritual, na balanse mo lahat. Yeah. Alam mo, Diba? isang requirement sa amin sa Spirit Questers, hindi kami pwedeng magkaroon ng yung emotional problems. Oo. Hindi rin pwedeng financially na may problema kami. Kailangan alisin yan. Kasi pagka ganun, you cannot help another person. Kapag ikaw mismo marami kang baggages, kailangan wala yon. So kung kunyari may sakit ka, hindi ka pwede sumama muna. Pagaling ka, hindi pwedeng dadalhin mo sa isang quest, yung may condition kang gano'n. Kaya nga salang-sala kami, di ba? Kailangan balanse. Kaya among our ranks, meron kaming, hindi lang ako ang lawyer, may doctor pa kami. Yeah, may doctor kami. May mga psychologists kaming kasama. Yes. Salang-sala nga Organization din talaga. Iilan lang kami. Ma'am, may sumulat sa Sure, atin. go. Papayuhan mo. Hi, Tita Max. Okay. Ang ex ko po ay... my ex passed away abroad a few months ago. Hindi kami naghiwalay ng maayos. And until now, ang dami ko pang what ifs. Pero lately, merong mga gabi na parang andyan siya. Minsan naaamoy ko yung pabango. Or bigla kong naririnig yung favorite song namin kahit wala namang tumutugtog. Hindi ko alam kung siya ba itong nagpaparamdam o baka ako lang kasi hindi ko pa siya nale-let go. Help naman po. Love, let. Okay, let, no? Sinabi ba niya kung patay na yung kanyang pinatay? Sa patay abroad na? namatay. Okay. Kapag gano'n, nandyan pa. Shit. Oo, nandyan pa. Umaaligid pa rin sa kanya. Kasi alam mo, may free will tayo. Ibig sabihin niyan, meron tayong malayang pagdedesisyon. Okay? May sarili tayong disposition sa buhay. Pag tayo ay namatay, hindi yan nawawala. Yung bang pag tayo namatay, wala na kung saan na lang tayo pupunta. Hindi. Nandiyan pa rin yung free will. Yung kanyang boyfriend, ayaw pang tumawid sa liwanag. Kasi mahal niya yung girlfriend niya, kaya nagstay pa siya dito. Kaya umaaligid siya. Kaya naaamoy pa niya yan, nasa-sense niya. Kasi that's another indication na may nasa-sense din niya. Kaya open pa rin siya, open ang third eye niya. Kasi lahat tayo capable, di ba? Sa case niya, nararamdaman niya yung boyfriend niya na nasa paligid pa rin. Pagka ganon, ang magandang gagawin niya is ipagdasal lang niya. Yung kanyang Anong dasal? kahit na ano, kung ano yung kanyang pinaniniwalaan, kaya siya ay Katoliko or... I mean, or dasal na tigilan na ako o anong dasal? Ay, hindi. Pwede niya sabihin na mahal mo siya, mahal mo pa rin siya, na nawala na siya sa physical world. Oo. Sabihin mo sa kanya na Hindi mahirap. niya alam? Maaring hindi niya alam or maaring alam niya pero ayaw pa niya tumawid. Pwede niya sabihin kasi na okay ka na okay naman ako, kaya ko kahit na wala ka. Siguro bantayan mo na lang ako, tulungan mo na lang ako, ganyan. So, kakausapin? Kausapin niya. Hindi naman sasagot yon, pero mararamdaman niya yon. Parang yung pelikulang The Ghost. Hindi ko ba napansin? Si Patrick Swayze Ghost or Demi Moore. Kasi ang ganda kasi si Demi Moore doon, nararamdaman niya nasa paligid niya pero hindi niya nakikita. Ganon din love na mahal siya nitong si Patrick Swayze. So, kailangan sabihin niya na okay naman siya, itong si Letlet, na okay siya para makatawid na sa liwanag yung boyfriend niya. Ngayon, kung yung boyfriend niya masisense na okay na, pwede naman niyang iwan, pwede rin hindi. Na nandun pa rin. Kasi so, minsan, yung sinasabi mong free will? yes, yun dun pumapasok yun. Maaring yung kaluluwa ng boyfriend niya ayaw pa tumawid. Ayaw pa. Yes. May tanong ako dun sa Sure. pabango. Simpleng tanong lang. Sinasadya bang ipaamoy yun sa tao? O ikaw yung... Oo. Ano ba? Hindi. Yun ang isang perception natin sa physical world. Kasi physical tayo. Physical senses, nakakita, nakakaamoy, nakakarinig, etc. Diba? So, paano natin masisense ang multo? Kung ano yung nasisense natin, kung ano yung sa physical world, yun din ang gumagana. Nagkataon sa kanya, naaamoy niya. Hindi naman nagpapaamoy yung kaluluwa, pero naaamoy niya. Kasi, ang kadalasan na alam natin, yung nakikita. Okay, like, nakakita ka ng multo, ganyan. Kami nakita ko, multo yata, ganyan. Kasi mata lang yon. Pero may mga tao may naririnig. Halimbawa, natutulog ka, parang biglang nagbukas ang pintuan, tapos nagsara. Wala naman, sarado, di ba? Gumagana yung psychic sense of hearing. Meron din naman yung psychic sense of smell na hindi mo nga nakita siya pero naaamoy mo naman siya. Yun. Kasi pag nasa physical plane pa, kahit nakaluluwa na siya, pwede pa rin maamoy mo yung kanyang kinagagawian nung buhay pa siya. At yung paglalagay ng pabango na yun, isa yung indikasyon. Pati yung pag tumutugtog. Yes. Kahit walang tumutugtog pero... Yeah. sabi naman. Pati nga yung panlasa yung psychic sense of
taste. Claire Gustos ang tawag doon. Halimbawa, paborito niya is, sabihin natin, bagoong. O kaya paborito niya kare-kare. Ganyan. Tapos ikaw kumakain ka ng, sabihin natin, ng tapsilog. Kumakain ka. Tapos biglang, bakit parang kare-kare na lasahan ko? Wala man ako kinakain. Parang may peanuts. O parang, ay, mani. Bakit naman mani, di ba? Saging, di ba? So, may nalasahan ka nakakaiba, pero wala ka namang kinain na gano'n, di ba? That is a manifestation na gumagana yung psychic sense of taste na nalalasahan mo, yung paborito niya. So, andun siya. Yes. At saka, ang pinaka-common sa lahat sa atin, yung titinig ang balahibo, yung goosebumps, di ba? Parang, bakit parang may So, kakaiba dito? That's another indication, yung psychic sense of touch. Clear sentience naman ang tawag doon. Lahat ng physical... Lagi kami ganun. Lahat, oo. Lahat open sa akin. Oo. Open lahat. Sana may pumasok. Sana meron. Oo. Punta na kayo, please. Kaya Diba? yung lahat ng physical senses natin, 6 yan, 5 yan, may counterpart sa physical, sa psychic world. So, Psychic yung psychic sense of sight natin, yan yung clairvoyance. Kaya nga may mga tao nakakakita ng hindi pa nangyayari or nakakakita ng mga multo. Yung sa hearing naman, clear audience. Okay? Yung sa pang-amoy, yan yung clear aroma. Tapos yung panlasa, clear gustos. Tapos yung sa pakiramdam, clear sentience ang tawag doon. Okay. Kaya nga may mga tao empath na sinasabi nila, empath ako. Although napaka-abuse yung salitang yun. Kasi may ibang tao parang nararamdaman kita na may pinagdadaanan ka. That's sympathy, that's not empathy. Iba yung empathy. Yung empathy is ikaw mismo nilalagnat ka dahil yung isang kaibigan mo ay nakakaranas ng hindi maganda. Yun. So, paano natin madi-differentiate, Mama, na namimiss mo lang yung tao sa nagpaparamdam sa'yo? Okay. Alam mo, maganda yung tanong mo ha. Paano mo madi-differentiate? Kasi minsan miss mo lang eh. Tas, Pag namimiss mo lang, hindi ka makakasense ng iba. Ibig sabihin, hindi gagana yung nakikita mo. Okay. Oo. Yun yung sagot. Yes. Hindi mo siya maaamoy, hindi mo siya malalasahan or maririnig. May tanong ako dun sa amoy. Pwede bang imagination lang yung amoy? May mga ganon, pero dapat hindi imagination. Kasi halimbawa, napadaan ka, puro mga rosas, bigla naamoy mo rosas, tapos walang connection. Kasi may nakita ka. Pero yung totally, let's say, nasa Wala. kwarto ka na wala namang ganon, bigla may naamoy ka, like kandila. Di ba minsan may tao naman, ba't parang amoy kandila? Kasi yung pala may namatay siyang kamag-anak, that is an indication. Kailangan merong kakaibang nangyari. Hindi lang yung basta na naiisip mo lang. Yes. Yun. Paano kung halimbawa, hindi gusto ni Letlet na umalis? Pwede ba na pwede ba yung free will na sinasabi mo, magstay na lang ako dito? Pwede ba yun? Alam mo, ang ganda nung tanong mo rin yan. Kasi maraming ganyan na, let's say, namamatay ng mahal nila sa buhay. Tapos, hindi sila makamove on, di ba? Alam mo, mahirap yan eh. Kasi, it's okay to grieve. Okay lang na malungkot ka, umiyak ka pag may namatay na mahal mo sa buhay. Okay lang yan. Pero do not dwell on it. Kasi pag nag-dwell ka dyan, yung misery mo will pull you down, yung negative energies, magiging mabigat hindi lamang sa'yo, kundi pati sa kanya. Hindi siya makatawid sa liwanag kasi hinihila mo siya pabalik. Kasi may psychic link tayo na tinatawag eh. Konektado tayo sa lahat ng taong mahal natin. Pag nakikita nyo lang yung mga sinulid na nakadikit sa atin, marami yan eh. So, hindi napuputol yon. So, hindi siya makatawid sa liwanag kasi hinihila mo siya pabalik. Nahihirapan din sila. Kasi imbis na makatawid na sila sa liwanag, pinipigilan mo sila, nandito So, pa nahihirapan din sila? Yes, nahihirapan din God. sila. Hindi lang ikaw na nahihirapan, pati siya. So, pareho mabigat sa inyo. So, ma-sign ba na pag di mo na siya naaamoy, naririnig, na nakatawid na? Yes. Kaya nga pag kami nagsasabi... Naiiyak ako kasi naalala ko si tatay. Okay lang. Kasi ako, like, at a few days ago, naalala ko parents ko, talagang magulgul ako. Namatay na sila. Kasi normal yon. It's human nature na napapaiyak ka. But do not dwell on it. Kumbaga, after a while, isipin mo rin na wala na sila, hindi mo sila maibabalik na, pero isipin mo yung the happiness that you experience nung buhay pa sila. Palaging ganon. Kasi normal naman sa atin, mga tao, na yung mga mahal natin sa buhay, pag sila'y wala na, talaga mamimiss talaga natin. Pero pinakamaganda, i-pray mo, ipagdasal mo sila, makatawid sa liwanag. Isipin mo yung mga masasayang alaala. And then you have your own life to live eh. Hindi pwedeng nakatali ka lang eh. May buhay ka. Oo. Okay.
At the moment na may mga nagtatanong sa akin, let's say, kumusta na kasi? Namatay ni si ganito. Kumusta na kaya siya? Sabi ko, nagpaparamdam ba? Hindi. O di wala. Okay na siya. Nakatawid na yan sa liwanag. Huwag mo nang hanapin. Kasi pag hindi na nagparamdam, ibig sabihin, okay na siya. And they are in a better position to help us. Kasi pag may problema tayong mabigat, tumutulong sila. Hindi lang natin namamalayan. Siyempre, hindi na Oo. tayo aware eh. Hindi lang tayo Tutulong ba aware. nila yun? Kunyari na problema sa pera, biglang-bigla na lang may tatawag sa'yo, magpapagawa, blessing, Mm-mm. tapos pala, kikita ka, di ba? Bakit Sila may yun. ganon? Sila yung tumutulong in another way. Yun ang sinasabi ko. Kaya let them go on kasi they will still help us. Mami, tanong Mm-mm. ako. Sure. Kasi nga, tungkol sa parents, Mm-mm. syempre, Mm-mm. namimiss mo. Mm-mm. Nung namatay si tatay, Mm-mm. ang prayer ko kay Lord, Mm-mm. sa kay tatay din, sabi ko, kung safe ka, magpakita ka sa panaginip ko. Okay. Alam mo, ang ganda na naman ang tanong mo. Kasi, Hindi siya once lang siya nagpakita sa Okay. isang taon. Bakit kaya? okay. Ano yung napanaginipan mo? May naiiyak ako. Okay lang. Oo, sige lang. Nagagawa siya sa bahay. Mm-mm. Tapos, nakangiti siya. Tapos Mm-mm. yung aura niya ang ganda. Mm-mm. Sabi niya, tapos nagagawa siya ng electrical wiring. Mm-mm. Yung usual pinapagawa ko lagi sa kanya. Mm-mm. Tapos sabi ko, Tay, kamusta ka na? Mm-mm. Sabi niya, ganun. Tapos hindi ko na maalala yung entire panaginip ko. Mm-mm. Tapos sabi ko, sana isa pa ulit. Kasi na miss ko. Alam mo, okay. Siya ay nag-manifest sa'yo to tell you okay na siya. Kaya nga, hindi siya nagsalita, gumanon lang siya. Kasi ang pagsasalita naman ng mga kaluluwa, mga kaluluwa na mahal natin sa buhay, hindi necessarily yung language natin. You sense it by feeling, yung emotions. Kaya, or symbols, yung sign niya na nag-thumbs up siya sa'yo na okay na, nakangiti, and then after that, wala na. Ibig sabihin, nakatawid na siya sa liwanag. So, syempre, nung time na yan, di ba, alam mo kung bakit nagpaparamdam sila kapag tayo ay, nananaginip? Kasi, yun ang pinakamagandang panahon na hindi tayo magre-resist. Kasi pag gising tayo, tas may makita tayong multo, di ba, natatakot tayo, di ba? Pero kapag tayo nananaginip, di tayo nagre-react, di ba? Parang okay lang, nandyan sila. Down ang resistance natin. Yun ang pinakamagandang nagpaparamdam sila sa atin. Nung nagparamdam sa'yo, sinasabi niyang okay ka na. Okay na siya. And then that's it. Tapos hindi na naulit. Ibig sabihin nakatawid na siya sa liwanag. I-share ko rin sa'yo kasi yung sa akin naman, I went through I did not realize it, depression na pala yun. Nung namatay ang mother ko, it's different, it's difficult when death strikes home. Kasi I talk about death to a lot of people, deaths of other people, but not death of my own mother. So in fact, hindi nga ako umiiyak nung time na namatay siya eh. And then, hindi ko na-realize, hindi na pala ako kumakain, hindi na ako umiinom. Parang wala akong gana, ganon. And then one afternoon, biglang, inaantok lang ako, natulog ako, napanaginipan ko siya. In my dream, tumawag siya sa akin sa phone. Tapos sabi niya, kumusta ka na? Ganyan. Nakausap ko siya ko, blah, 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 blah. Tapos sabi ko, teka, di ba patay ka na? Tapos biglang may ibang boses na sumagot, hello, ganyan. Sabi ko, hello, sino ka? Nasaan ang mami ko? Tapos naputol na. Then nagising ako. Paggising ko, buwaba ako, tapos nagutom ako, kumain ako. And then I started eating again. So it's one way of first telling me, huwag mong pabayaan ang sarili mo, kumain ka. Kasi wala na, okay na ako. So iba naman yun sa kanya, di ba? So kanya-kanyang paraan ng pagpaparamdam sa atin. For me, sinasabi niya na, huwag mong pabayaan ang sarili mo, okay na ako. And that was the time, yun. Yeah, it's okay na napapanaginipan natin. Talagang normal yan for everyone. Kung gusto ko lagi para makasama mo. Kasi doon mo na makakasama. Oo, kaya lang sa dreams na lang. Oo, sa dreams. Huwag natin tawagin sila na sana samahan mo ko. Kasi baka mamaya iba na yung nung pakita sa'yo. Talaga? Oo, pwede. Kasi, So, wag yun. yes, kasi pwedeng mag-attract ka ng negative entities. Pwede magparamdam sa'yo. Pwede So, pwede sila magpanggap? Yes, the demons now may come in. Hindi no. Asyumera naman tong demons. Oo nga, Hindi di ba? ikaw yun. Alam mo, in fact, Pilingiro pala correct. ko. Alam mo, tama yung sinabi mo. Kasi sila sabi nga ng bakit itong mga demons, Ghibli Kauko wrote it one time. Sinabi niya, masyadong overrated ang mga demonyo. Masyado nyo silang, sa lahat na lang, demonyo. Masyado silang sikat na sikat. Wala naman silang kinalaman dyan. Wag, di ba? So,
baka pasukin pa yung buhay mo ng demon. So, Okay. So, don't call them. Pray for them. Mm-mm. Ganun lang. And then, Okay, okay lang noted. pag maiyak. Thank you. Nagbigay sa akin yun ng peace kahit Mm-mm. pa paano. Thank you. So yun no, usapang ex. Mm-mm. Ano ba yan? Saan ba tayo babalik? Marami kang ex. Charot. Ay, wish ko lang. Buwe, wag ako. Ay, Wag ako. Dito Oo. sa dito sa recording studio, may nararamdaman. Oo, lalo na ngayon. Oh my God. Yes, lalo na ngayon. Kasi alam mo, pag Ba't pinag-uusapan lalo na sila, ngayon? Why? pag pinag-uusapan sila, alam nila na, ay, pinag-uusapan kami. Napaka-asyumero. Pangalawa, iba kasi ang aura ng iba yung aura ng isang sensitive like me or a psychic compared sa isang ordinary person. Yung ordinary person, okay lang, may aura ka nga, may chakra. Pero kami kasi, like in my case, pag lumalapit yung multo or yung kuso naman yun, lalo kong kumikinang. Alam niya na sense ko siya. Kahit sabi ko, ay wala akong alam, di kita na sense. Hindi, kasi hindi nagsisinungaling yung ilaw mo. Lumiliwanag lalo. So alam ng kaluluwa na nasisense mo siya. So yes, meron. Lalo na sa banda dyan. Mama naman. Nakapaligid sila kasi Paligid ngayon. lang Oo. sila. Ngayon, nakaikot sila. Are there souls or... Halo-halo. So, maraming kaluluwa, mga curious lang sila. Kasi pag pinag-uusapan Oo, sila, Mama talagang Troika. nandito sila. Oo, Oo. Ay, tatlo Hindi. sila nandyan. Sa booth. Kanina? Doon sa booth na, ano? Oh, yeah. Oo. Lalo na skinny ko. Oh, talaga? Yes. Oo. Nandyan sila. Ayoko. Pero hindi sila nananakit. Kasi alam mo, nakakatawa sa mga pelikula natin. Pag pinapakita mong multo, lagi na lang, Oo, creepy. o kaya sasaktan Ano ka. itsura nila? Alam mo, ang itsura nila, kung paano sila namatay, ganun din. Okay. Oo. Pangalawa, kapag sila ay alam na nilang patay na sila pero ayaw nilang tumuwid sa liwanag, maaring okay na yung itsura nila, pero ayaw lang nilang tumuwid sa liwanag. Ba't Okay? sila andito ngayon? Maraming dahilan eh. Kasi pwedeng, you mean today, or nandito sila, no? Eh, kasi, Yung mga nasa likod ko. oo, kasi alam nila kasi pinag-uusapan natin sila. At, Pogi ba? Oo. Charot. Hindi. Bigay ko na lang sa'yo. Pass. Pero pagka merong pogi, sa akin, syempre. Ay, Pwede pala yun. share ko naman sa'yo. Gusto mo? Sige. Pabisitahin ko rin Sharing. sa'yo. Gusto mo? Oh, yeah. Pag matutulog, gusto mo? Tatabihan ka rin. Yun nga, nandito sila kasi alam nyo, hoping sila na masasagot yung ibang tanong nila. Nakikinig din. Oh, yes. Kasi parang, baka nga gusto nila halimbawa, no, namatay siya na hindi niya alam kung yung kanyang anak ay makakapagtapos ng pag-aaral. Okay? Naiwan niya. So, magtatanong ngayon siya, parang, kumusta na yung anak ko? Ganyan. Eh, syempre, kung i-entertain mo lahat sila, paramihan ng parami, wala na. May tanong ako, mapapagod ka. hindi ba sila omnipresent? Ba't di nila maalam sa Ay, bahay nila? alam mo, yun ang nakakapagtaka rin eh. Kasi hindi ko rin masasagot dahil tayo naman ay buhay pa, di ba? Pero alam mo, they can be anywhere, everywhere eh. So, pwede silang, kaya lang ang problem, hindi sila, yung time, hindi kapareho ng time natin. Okay. So, pwede Got kunyari, it. Yep. panahon pa siya ng Kastila na namatay, tapos hanggang ngayon, nandito pa rin siya. Okay? Pero hindi niya alam bakit iba na yung itsura. So, Yes. gets. Iba yung timeline nila kasi. Iba, Hindi oo. sila ngayon. Yes. Ngayon baka may magtanong, sabi ka, hindi ba sila napapagod? Ilang libong taon na nang wala Oo. sila. Hindi kasi, hindi ganon. Kasi ang concept nila ng time, iba sa time natin. Gets. Pwede kasing sa kanila, ngayon pa lang yan, seconds lang, pero sa atin, thousands of Gets. years Okay, na. kasi nga, Oo. psychic world. Yes, You know, iba. gets. Oo. Doon sa likod ni Jerome. Oh, yeah. Okay. Akala ko nga may taong na physical. Oo, kasi gumagal. Oh my Oo, God. akala ko kasi talaga yung may tao sa likod na So, pag babae. ganyan, normal na lang sa'yo. Normal. Sanay na ako. Kaya nga akala Hindi ka ko, naman inaano eh. no? hindi. Akala nga ng mga tao nananakit, hindi. I thought, when I was growing up, akala ko, normal lahat ng tao ganon. Na nakakakita. Oo, yung pala ako lang pala. Oo lang. Oo, buti na lang sa family namin, lahat kami, pareho lang kami. Kaya it was normal in the family. Oh my God. Kasi one time, Gift ng family oo, yun. kumbaga one time kasi nung spirit questor na nga ako, di aalis ako, may iwan yung mother ko sa bahay. Sabi ko, okay ka lang kasi paano yung mga nasa sala?
O sabi ko ganyan. So sabi niya, kaya mo sila, kinakausap ko yung mga yan. Sanay na. Oo, kaya sabi ko, oh my gosh, ang mami ko pala, alam din pala. Hindi lang sinasabi sa akin. Kaya pala hindi niya ako pinipigilan. When I first appeared, when I first dito sa Kaya Love Radio. sinuportahan ka Yes. lang niya. Sabi ko, tama ba? Okay ba yung mga pinagsasabi ko sa radio? Sabi niya, oo naman. Siya rin pala. Siya rin pala. Kumbaga, it's in our Oo, family. oo. Adam's family po kami. Grabe, superheroes pala kayo. Thanks, mama. Mukha namang di niya ako inaano. Oo. Pero ako, Mm-mm. may nakikita ka ba sa akin na, or, I don't know, Mm-mm. kung ipo-profile mo ako, hindi mo ako kilala. Mm-mm. Anong nakikita mo sa akin? Or, Okay. Siguro sa'yo, kunyari, hindi kita kilala. Oh, well, anyway. Or yung oo. ano lang mo lang, impression mo lang sa akin. Impression ko sa'yo. Hindi kasi iba yung biglang ko nakita ngayon nung tinanong mo ko. What the fuck? Oo. Kasi may tinatawag tayo na scanning eh. Isa yung part ng Oo, training yan, namin. gusto ko. Yun yung bang Sige. ang isang tao, minsan tinitingnan ko Kaya lang, ko nakikita ko kaagad yung pinagdadaanan niya or yung itsura ng bahay niya, biglaan sa akin. O parang napanood ako na, hindi ko alam kung saan ko napanood, ganon. Oo. So, basta ang nakita ko sa'yo, isang room na parang white, or basta light ang color, tapos may mga vertical lines. Hindi ko alam kung saan yun. Basta may mga vertical lines. May window na parang may steel. Tapos may green ako nakikita. Green na color. Basta it's a room na basta may mga vertical na white lines. Medyo maliit yung room. Mm-mm. Saan ba yun? Familiar? Familiar. Okay, o yun. Bigla ko lang nakita. Oh my So, God. yun yung sinasabing impression, na tinanong mo ko impression. Pero, kunyari, personality naman. When I first, kunyari, hindi kita kilala, siguro iisipin ko, itong may longing for somebody to be more stable. Kasi parang, you can do so much, you can do so many things, kaya lang, naghahanap ka ng meaning na para saan? Kaya ko, pero para saan? May longing ako for somebody. Yun ang ano naman sa akin. Wow. Is that applicable? Yep. Ayun. Yun. Yun. Resonate siya Oo. sa akin. Yeah. Yun. That's true. That's for a Oo. fact. Siguro yung sino sa dito ang gusto mong ano kasi baka sabihin nila since kilala kita, di ba? Oo, Sino hindi magturo ka kung sino sa kanila na i-scan ko. Hindi, okay lang. Okay lang, pero grabe. Itong naka-pink. Oo, si Troy. Ang dami ako nakikitang mga halaman. Hindi ko alam kung ano yung mga halaman na nakikita ko. Basta may mga leaves. Puro leaves. Garden type. Tapos, basta may garden eh. Tapos may mga leaves. Na malalaki yung mga leaves eh. Tapos may rocks. Peaceful yung place na parang gustong puntahan. Hindi ko alam. Does it resonate? Ha? Yes daw. Yes? Yeah. Okay. So yun, yung mga Diba? ganon. Oo. Kaya nga minsan ang pastime. Nakakaingit din yung gift na ganyan. Oh yeah, pero Mm. it also is a burden eh. Oh, may, Kasi halimbawa may Oo. isang tao may pinagdadaan ng problema, yung problema niya nafe-feel ko eh. oh, syempre, na-absorb Diba? mo yun. Na-absorb Paano mo ko yun. pinapagpag? Okay, maganda yung tanong Mm-mm. yan. Kasi it can happen to anyone eh, na hindi nila alam may gift din pa sa sila na Yes. ganyan. Una, maligo ka ng may asin. Totoo. Oo, yung salt bath. Mm-mm. So ginagawa yan maski sa medicine sa mga Oo, sa mga oo. hospital. Pag may sakit, pinupunasan nila ng tuwalya na merong asin, okay? Because salt is a universal cleansing Yes, agent. Oo. correct. So, ang ginagawa ko, or pwede nyo rin gawin, kapag kayo ay maliligo, di tapos na, wala na yung sabon, di ba? Nagbanlaw na kayo. Then, pwede sa tabo or sa timba, maglagay kayo ng ordinary salt, yung binili sa palengke lang, yung rock salt. Wag yung iodized. Basta rock salt. Tapos, turn clockwise kung paano umikot yung orasan. Tunawin nyo. And then, ibuhos nyo from head to foot. Mawawash out na yung Yes, mga para burdens. kalmado ka at hindi Okay. na magpaparamdam sa'yo. Ikaw ginagawa mo lagi. Yes, always. Okay, kung syala-syala Kasi kayo pwede na-absorb himalin. mo. Oo, sobra. Kasi, kunyari, dumaan lang ako sa isang lugar. Tapos lahat ng mga naiisip o na, mabigat for me. So, para maalis yon, I have to cleanse Grabe. myself. Thank you for for doing that for us na may mga baggage sa... Oh, yeah. Siguro yun ang mission ko in Oo, life, siguro. correct, Oo, correct. to help people. Siyempre bukod sa Mm-mm.
Ay, oo naman. Pero alam mo na ha. So, eto na nga, Yes. transition sa Kikita pa ba? Sana nakikita pa rin. pagiging psychic Oo. mo, papunta sa top 5. So, meron akong 5 questions na tough. Mm-mm. Sagutin mo lang. Okay, top or bottom? Oo, ganun. Ay, gano'n. Boto. Mas feel eh. True, masarap. Diba? Yata. Okay, next. Anong dapat unahin? Label o bembang? Nakakatawa talaga yung transition natin ng Oo nga. spiritual. Correct. Nakakatawa. Oo, ano yung choice? Bembang o label? Anong inuuna? Anong inuuna? Oo. Sex o label? Label. Label. Oo. I love it. Oo. Mm-mm. Kasi pag sabihin nila, sobra akong haliparo. Gusto ko natatawa si ate. Past life ko yun kasi pokpok ako. Oo. Totoo naman, several Tuloy. past lives. Oo. Kasi unang sinabi sa akin ng Spirit Questers yun. Ano? Sinabi nila sa akin, I was sa Mediterranean, sa gypsy. Mm-mm. Biglang nakita ko sarili ko. Sabi ko, oo nga, kasi I've always been yung into the Middle East. Oo. Pero pokpok ang role ko. Pokpok ka. Kaya iniyakan ko ng ilang beses yung pelikulang, yung Hunchback of Notre Dame, yung si Esmeralda. Buhay ko pala yun. Yung pala ikaw sa Ako past pala life. yun. Mm-mm. Sobrang ganda rin. Like you. Mas maganda Oh, ka mo. pero pokpok naman ako. Not Okay like lang you. yun. So, inuuna label. Yes, label Sa dapat. relationship. Pero minauna ka ng bembang muna. Ay, wali. Ay, winner! Love it. Number 3, sinong babalikan mo sa dalawa? Ex na pogi o ex na dax? Ang hirap. Kung sakali ha. Oo. Mamili ka lang isa lang. Kailangan talaga pumili. Ex na Oo. yun. Okay lang. Ano? Sige, sige. Halimbawa, So, may halimbawa babalik. lang naman. Oo. May babalik. Ex na pogi o ex na dax? Doon ako sa ex na da. Ako din. Oo. Kasi ex Ano na kay pogi, pogi? iiwanan na naman Oo, ako, di ba? nung- Oo, doon ako sa Dax. Oo. Di ba? Para at least, susulitin ko muna, di ba? Nakapagpagawa ko na lang yung face. Oo, pagpagawa na lang. At sa takpan ng dyaryo, di ba? Total naman. Pikit-pikit na Oo, pag nawala naman yan, makikita ko pa rin naman yan, di ba? Hindi makakaligtas eh. Bubultuhin din naman ako eh. Correct. Nagawan ka ng masama ng friend mo. Ay, nasagot mo na to actually. Okay. Nagawan ka ng Mm-mm. friend mo ng masama. Gagantihan mo ba siya with a spell? No. No. Why? Kasi a true witch will not do harm. Kasi may balik yan eh. I will just pray for justice. So kayo, Not vengeance. naniniwala pa rin kayo sa Karma. karma. Yes. Sa natural Laging may karma. babalik. Lagi yan. Always. It has been written in many sacred writings. Even the Bible says it. Even the Hindus and the Muslims. it. Oo. It all. Kaya don't seek vengeance eh. Kasi pag nagsik ka ng vengeance, nakadikit sa'yo yung baggage. So, yung psychic link mo doon sa taong Yeah. gumawa sa'yo ng hindi maganda, nandun pa rin. In the next lifetime, ayan na naman. Dadalhin mo na naman yan. Gusto mo nga makawala na sa kanya eh. Huwag mo siya gawa na masama. Magpuputol yung psychic link mo. Siya na lang yung sasagot ng kanyang kung ano yung ginawa niya. Kaya nga lagi sinasabi rin ng mami ko sa akin. Kaya nga sabi ko, mangkukulam din ng nanay ko eh. Oo, oo. Sinasabi niya sa akin, hayaan mo Ampunin siya. nyo na lang ako. Oo. Sabi niya sa akin, hinahayaan ko yung mga yan kasi sila magdadala niyan. Yun lang yung sinasabi. Ganun pa rin. Sila magdadala niyan. Which is Pero ma'am, universal minsan ba truth. natutukso ka? Di ba sinaktan ka ng lalaki? Alam mo, yes, pero nung ginawa ko yun nung elementary ako, I did not repeat that. Hindi ko na siya Talaga? ginawa, oo. Not because alam ko na bawal gawin o hindi tamang gawin. It's just na parang ayoko lang. Kasi parang siguro na-drain ako or what, ganyan. And then years later, nung sinabi nga sa akin nung sa spirit question na nangulam ka no, nung bata ka, di ba? Nalaman. Doon ko na-realize. And then through the trainings na, ay, mahirap pa rin kasi may balik sa akin. Buti na lang hindi ko ginagawa. Kaya Pero meron. yes. Meron. Pero parang forbidden siya na gawin Yes, sa yes. inyo. Yes. Pero kaya nyo. Kaya, dali Shit. sa akin. Ang ina. Ang dali-daling gawin. Merong isa pala na friend ko, na close friend ko, na umaaligid sa kanyang asawa na babaeng malambitious. Sabi niya sa akin, inis na inis siya, gusto niyang mawala yung girl. Sabi ko sa kanya, okay, I will help you, but pray for me every day. Or at least include me in your prayers. Ang ginawa ko is not nasaktan yung babae or mamatay. Hindi. Sabi ko, wag siraan yung family. So, ang nangyari dito sa girl neto, kasi galing sa abroad, pumunta sa Pilipinas,
biglang naka-receive siya ng email na pinababalik na siya ng abroad. O di mawawala siya dito sa Pilipinas, di naman makakasunod yung lalaki na save yung family. So hindi ako gumante, gumawa lang ng paraan para mapalayo yung babae sa kanya. And that saved the family. Yeah. And they're now living happily together. Hindi na rin nag-communicate yung girl sa kanya. Pero sabi ko, may balik yun sa akin pa rin eh. Even if I do good, may balik pa rin. So sabi ko, one way is prayers. Another is I continue to do good. Ang ganda. Ganun. Okay. Last, kung may kakayahan kang ibalik ang isang tao sa mundo, sino yun? Oh. Mother ko. Diba? Mm. Nothing compares. Ibang connection natin sa nanay eh. Iba. Dala-dala nila tayo ng 9 months, di ba? Yung umbilical cord. Ako ngayon na maiiyak. It's my mom. Miss mo na. Yeah, always naman. Yung bang slightest na makita kong ibang tao, matatanda, alala ko siya. Not because gusto siya bumalik, but because, syempre, lumalaki ka, hindi ka naman perfect, di ba? May mga ginawa ka rin na hindi maganda na gusto mo sabihin sa kanya, sorry. Pero wala na. At saka lagi ko sinasabi, I never said na my mom is the best mom in the world. No. Lahat tayo, lahat ng moms natin, the best in the world. Ang lagi ko sinasabi, she's the only mother na pwedeng tanggapin ako. See, I told you. Love you. Love you so much. Ako din eh, kung pay power ako, Oo. tatay. Sabi ko sa'yo, it's normal to cry sa pag may mahal ka na gusto mo. Pero don't dwell on it. After this, masaya na naman ulit ako. Normal lang yan. Miss So, lang natin. kapag kayo napapaiyak na alala nyo, okay lang yan, ilabas Mahal nyo kasi lang. natin. Mahal kasi natin. Alam din naman nila yun eh. There was a time na sabi ko, naku, paano ito, may problem ako, ganyan. So, umiyak lang ako. Biglang na-solve. And nanay helped you. Yes, I know she did. Both of them. Kasi after that, my father passed away rin. Oh, We miss them. yeah, Thank we you, always miss people we Ma'am. love. Nakakatuwa na nakikita ko yung iyong side na yan. Yeah. Pagmamahal sa parents. And Oh, makarelate tayo pareho. Thank you. Kaya yung mga tao na sinasabi nila ngayon, lalo na sa Western world, na pagdating ng certain age, iwanan na nila mga parents nila. Hindi magandang karma yan sa inyo. Yung balik. Never forget your parents. While they're still alive, paramdam nyo yung love nyo sa kanila. Kasi kadalasan, iniiwan na nila sa for the age, di ba? No. Alagaan nyo sila pa. Paramdam nyo yung pagmamahal nyo. Kasi you will really miss them pag wala na sila. Totoo. No matter what you do, papasok sila sa isipan nyo, wala na sila. Na. Hanggang doon na lang. Hanggang doon na lang. promise. Alaala na lang. Tapos And iiyakan yun, mo sila. yun yung pain na hindi nagagamot, yung Yeah. regrets. Yes. Oo. So, pero kapag minahal mo sila, pinaramdam mo, mas light eh. Yeah. Na wala kang baggage. Masaya ka. Malulungkot ka pa rin, Miss mo pero lang. mamimiss mo lang. So, yun. Ako naman, I don't have any regrets. It's that I miss yung nandyan siya. Kasi halimbawa, no, if I may continue, halimbawa, pag uuwi na ako, let's say gabi, kasi because of the nature of my work, pag uuwi ako, tapos naghihintay siya. There was a time ganito. Nagulat ako kasi alas 3 o alas 4 na yata. Tapos, syempre, nag-work na ako. Pag park ko ng sasakyan sa garage, nagulat ako. Sabi ko, ba't gising ka pa? And then she told me, hindi ako makatulog kasi nihintay kita. Now, wala na naghihintay sa akin, di ba? So, nami-miss ko yung ganon. But then, looking back, a mother will or a parent, hihintayin ka talaga eh. Na gusto niya safe ka. Gusto niya okay ang buhay mo, di ba? Kasi ang Pilipino, hindi tayo nagpaparamdam na salita eh. Kilos ang pinaparamdam ng magulang natin eh. Quiet lang sila pero yung kanilang paghihirap, yung pagtsatsaga nila, nandun yung pagmamahal eh. So ngayong panahon ng undas, mahalaga yung pagmamahal sa mga yumao. Diba? Yeah. I love this episode. Thanks, I love Mama. it. Hindi lang Thank you so nakakatakot much. pero Oo. pasok sa puso.
Thank you Thank so you for the much for opportunity. sa lahat Thank you ng sa lahat. shinare mo. Oo. Thank you so Thank much, di ba? Napaka-versatile mo talaga. Lahat ng airs ng life kaya mo. Dahil sinagot mo lahat, may gift ako for you. I-unbox mo na yan. Akala ko bubuksan. Kahit bubuksan ko Oo, nga, no? oo, pakita mo. Okay, sige. Go. Go. Siyempre dito ako sa mahaba kaagad, di ba? Kurik. Ay, Go. dalawa sila. Ay, may spare. Go. Oh, wow. Oh, thank you. I love it. I-announce ko ba? Oo, natatry mo na ba yan? Oo. Oh, yeah. I love this. Ito yung lagi kong inaano. Siyempre, importante yung pineapple, di ba? Effective yan. Oh, yeah. Sobra daw. Marami two ways. Pwede ganyan. Depende sa hawak. Pwede kasi ganyan-ganyan. Pwede rin ganun-ganun. Di ba? Oo. Thank you. I love this. Pineapple juice. Okay. And then another one. Oh, Oh, syempre, ganun dalawa. pa rin. Para tigisa Oo, kayo. Tigisa, Sino man oo. yan? Di ba? Alam niyo na ha. Ready na tayo. Oo. Correct. Kaya bago yung ano, alam mo na. Di ba? Pero nakakabango yan. Oo daw. Oo. Hindi mo pa na. Hindi pa. Alam Okay, mo na, sige. virginal, Ngayon di ba? matatry mo na. Oh, yes. Gusto ko na itry True. talaga. Mamaya-maya lang. Oo, tatawag na ako. Gusto ko na natatawa si Madam. Go. Pasensya na. Oo, hindi na ako gagalangin. Okay lang yan. Okay lang Wala yan. naman ako. Hindi naman ako galang-galang. Yan, And then, white. oh, wow. Ay, gusto ko to. Para after, di ba? Perfect, di ba? After magpupo, Yeah, di ba? after, Oo, kailangan correct. clean, di ba? You clean up. Totoo. Huwag yung kalat-kalat ka. Dahil dadami tiyanak, di ba? Yung pala yun, di ba? Mama, thank you, Oh, thank you so for much, making Tanya. my Halloween episode special. Thank you very so much. I much. love you and mahal na I mahal ka love ng you. Love Radio. Yes, Alam mo I love yan. you. Thank you. Also, I love And you more talaga. gigs to come, more money to come. Alam ko naman, ay babalik yan kasi napakabuti na yung puso. And of Maraming course, salamat. mapagmahal sa parents. Thank you. Thank Thank you so you. much. Thank Paano you, ka everyone. namin may invite? Saan ka namin hahanapin? Bukod sa sutut at kindat. Correct. Yes. Meron akong yung channel din sa YT. Okay, which is Nixtradamus. Meron din yung Kabunganga, Xiaolong Bao. Medyo kakaiba yung name. Tapos meron din sa Meta, which is Nixtradamus. Meron din sa Instagram, Yeah. Nixtradamus. And if you want to connect, okay, email kayo sa ariel1996mermaid@gmail.com. Ang inang. Di ba, papamura Dinaig mo ka pa talaga. ako. Oh yes, di ba? Kasi alam mo ako, galing ako sa dagat eh. Umahon lang ako. Oo. Kaya ka Oo. pala kanina may kalis-kalis Oh yes. ka. Buti nga, permalansa Maalat-alat. pero malansa talaga ako. Mama ko, thank you. Thank you Love so you. much. Sana I huwag love ka you. madala sa akin. Oo naman, Diyos ko. Thank Madali lang you. ako makontak. Oo. Thank Once you sa pokpok, so always sa pokpok. Joke. True. Relate. Perfect. Maraming po Oo. salamat sa lahat ng nanood. And thank you, Mama. Thank you so Nangit. much. Maraming Thank you, thank you. thank And you. of course, kung napanood mo na to, pakishare naman sa mga friends mo. At syempre, kita-kits po Yes. sa next episode. Ito po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. Tita Max. Thank you. Hi. Yay! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Basic! Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ay, we are here. Oh, he is here. Yes. Grabe. Alam mo, mabilisan lang to, no? Dahil nakakatuwa, nakailang usap na kami ngayon. Pero syempre, ayaw naman natin suluhin ang pagkakataon na ma-interview ang ating SEA Games champion nung 2023 at 2025. At recently lang po, no, siya rin po ang nag-uwi ng first place sa ating one of the history-making ng EDSA Marathon o yung Manila Marathon ng 100,000. Makahingi ng 5,000 dito, mama. Let's all welcome our SEA Games champion and of course, our marathoner, Arlan Arbois! Let's go, sir! Good afternoon, ma'am. At saka sa mga nakinig ngayon sa Love Radio. Good Ayan. afternoon po. O, di ba? Good afternoon, sir. Baba mo konti yung mic ko, parang mataas. Ayan, o, di ba? Live na natin siya kasama ngayon. First of all, di ba? Una sa lahat, ang tanong natin, may ano ka ba? Lahing motor ka ba? Kasi ang last time mo from your marathon is 2:50. 2 hours 19, ma'am. 2 hours and 19. My gosh. Grabe. Kung baga sa motor, kaya-kaya niyo. Ano ba yan? Ano kinakain mo? Parehas lang, ma'am. So, Kuwan lang po. Nagkaiba lang po sa training natin. okay. So, ito guys kung sa mga hindi nakakaalam, last July, when was that? June 12. 12, yes. June 12, kasama natin si Arlan kung saan sumali siya sa Manila Marathon dyan sa may MOA, sa may Pasay. Hanggang EDSA, kumbaga SM MOA hanggang SM North EDSA, tinakbo niya yan. It's 42 kilometers to be exact. Nang sa loob ng 2 hours and 19 minutes. Ano yung mga naging preparation mo dito, sir? Bali, after namin sa Tokyo Marathon, ma'am, na balitaan ko na may EDSA Marathon. Kaya Okay. tinuloy-tuloy ko tapos nagpaalam po ako sa coach ko. Sabi ko, maglaro ako ng coach, Manila Marathon dahil gustong-gusto ko talaga laruin yan. Kasi nung last Manila Marathon, Ay, we are here. Oh, he is here. Yes. Grabe. Alam mo, mabilisan lang to, no? Dahil nakakatuwa, nakailang usap na kami ngayon. Pero syempre, ayaw naman natin suluhin ang pagkakataon na ma-interview ang ating SEA Games champion nung 2023 at 2025. At recently lang po, no, siya rin po ang nag-uwi ng first place sa ating one of the history-making ng EDSA Marathon o yung Manila Marathon ng 100,000. Makahingi ng 5,000 dito, mama. Let's all welcome our SEA Games champion and of course, our marathoner, Arlan Arbois! Let's go, sir! good afternoon, ma'am. At saka sa mga nakinig ngayon sa Love Radio. Good Ayan. afternoon po. O, di ba? Good afternoon, sir. Baba mo konti yung mic ko, parang mataas. Ayan, o, di ba? Live na natin siya kasama ngayon. First of all, di ba? Una sa lahat, ang tanong natin, may ano ka ba? Lahing motor ka ba? Kasi ang last time mo from your marathon is 2:50. 2 hours 19, ma'am. 2 hours and 19. My gosh. Grabe. Kung baga sa motor, kaya-kaya niyo. Ano ba yan? Ano kinakain mo? Parehas lang, ma'am. So, Kuwan
kuwan lang po, nagkaiba lang po sa training natin. Okay. So, ito guys kung sa mga hindi nakakaalam, last July, when was that? June 12, yes. June 12, kasama natin si Arlan kung saan sumali siya sa Manila Marathon dyan sa may MOA, sa may Pasay. Hanggang EDSA, kumbaga SM MOA hanggang SM North EDSA, tinakbo niya yan. It's 42 kilometers to be exact. Nang sa loob ng 2 hours and 19 minutes. Ano yung mga naging preparation mo dito, sir? Bali, after namin sa Tokyo Marathon, ma'am, na balitaan ko na may EDSA Marathon, kaya Okay. tinuloy-tuloy ko, tapos nagpaalam po ako sa coach ko, sabi ko, maglaro ako ng coach, Manila Marathon dahil gustong-gusto ko talaga laruin yan. Kasi nung last Manila Marathon, hindi po kami naglaro. Kaya, Okay. yun, Ano yung pinaghandaan nyo talaga? As in, pinaghandaan talaga. alam mo yung ruta na parang sabi nga nila, ang dami nag-run kasi nga parang roller coaster yung ruta doon. So ilang days, ilang months mo siyang pinaghandaan? Bali, 2 buwan po pinaghandaan talaga. 2 buwan. Hindi po basta-basta maghanda ng marathon eh. Alam mo, ilang beses din natin yung sinasabi sa ating mga viewer, no? Dahil kasi before, I've also interviewed dito sa Sweat Talk natin sila Richard Solano, tsaka sila Sonny Wagdos, tsaka si Art Joy. And again, this is another achievement, kumbaga para sa Pilipinas. Alam mo, ang sarap lang din na makakita ng taong magrepresenta ng Pilipinas sa larangan ng marathon. And kung bibigyan mo lang din ng idea yung mga tumatakbo ngayon, yung mga gustong sumali sa marathon, ano yung basic na pwede mong maibigay sa kanila? Yung tip ba na parang, okay, ito lang yung 3 bagay nyong dapat tandaan kapag ganito yung distansyang gusto nyong takbuhin. Pag may gusto talaga silang salihan na marathon, kailangan talaga na paghandaan. Hindi kasi basta-basta na sasali ka lang na hindi mo pinaghandaan dahil magsisisi ka lang pagkatapos. Baka kaya yung iba sasabihin nila, hindi na ako sasali sa susunod na marathon dahil sobrang hirap. Mahirap talaga sa pag hindi mo pinaghandaan. Pero pag pinaghandaan mo, nai-enjoy mo sa habang tinatakbo. So, mas maganda pag napaghahandaan talaga. Opo. Ano yung paghahandang ginagawa mo? Like, morning, evening, tumatakbo ka? May kinakain ka bang specific? Di ka na ba pumapasok sa opisina para na lang tumakbo? Charot! Pero meron ka bang side job bukod dito? O ito talaga, full-time? Isa naman po kaming military. Ay, bye-bye! Kaya naman pala siya malakas din. Pero sa totoo lang, no, meron ka ring nakuhang discipline or training from the military. Opo. No? At saka binigyan din po kami ng time for training lang talaga sa kasi may po kami DS na tinatawag. Ano yung DS? Yung DS, ano yun? Detached unit. Bali, kumbaga may time frame na kayo na pwedeng umalis sa kampo. Bali, separate siya na unit na for mga athlete habang active pa. Binibigyan ni AFP ng training muna to focus sa mga kung anong namin ngayon na mga event. Nice. So kumbaga pwede kayong lumabas para mag-focus lang din sa training nyo as an athlete. That's habang nice. nasa national team pa. Nice. Ilang years ka na nasa national team, sir? 2023 ako nag-start eh. 2023. Pero ever since, bata ka palang tumatakbo ka na sa asawa mo. Charot! High school. High school. Sprinter or marathoner talaga? Kuha na talaga, long distance na. Long distance na talaga. Kasi ito sa mga hindi nakakaalam, iba po talaga ang training ng sprinter at saka ng mga long distance. No? So, anong pinagkaiba nun sa dalawa? Kung long distance, sabi nila, bukod sa kada linggo, kailangan umaabot ka ng 100 kilometro para takbuhin. Tama? Tama. Ano yung sa'yo, sir? 100 din o mas higit pa? Pag normal days lang namin, nasa 130 to 150. Normal? Ba, hindi na normal yun. 130 kilometers every week. Grabe. Anong nakain mo? Pero ito, meron bang diet ang ating mga national athlete kagaya ni Sir Arlan? May naman kami sinusunod na nutritionist na bali hindi naman siya talaga totally diet sa amin. Kasi kailangan namin ng carbs, protein, kanin. Kailangan mag-combine yung lahat.
para maibalik namin yung doon kami kumuha ng energy sa Totoo. kinakain natin. Sa carbohydrates, di ba? Marami ang nag-aakala na kapag raw kumakain ka ng too much carbohydrates, tataba ka. Tumataba. Pero kung sobrang active naman din talaga ang lifestyle mo, no? Oo. Kagaya ni Arlan, sabi ko sa'yo, kanin ang kaibigan mo. Wala kukulangin yung pagkain. Di ba? So, usually, gano'ng karami ka kumain kada araw? Marami, Nakakaubos. depende Isang kainan, isang upuan, kung isang hanggang manok. mabusog kami. isang buong manok, kaya mo ubusin? Hindi naman. Siguro yung sa inasal. Ilang kanin? 3 or 2. Grabe, no, 2 cups. 3 to 2 napakarami. cups. My gosh! Oo. Anyway, mamaya, no, Arlan, tuloy-tuloy ang ating daldalan. But for now, syempre, tuloy-tuloy muna ang ating feel-good music. Pero, bago tayo mag-feel good music ngayon, syempre, alam ko may mga kabisyo tayo na minsan, sumasakit na rin ang katawan, di ba? Kaya kapag ka sumasakit ang katawan, alam nyo na ang gagawin nyo dyan. It's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, ayan, saktong-sakto, para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster, kaya pina-extra bilis-bilis-bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo ha. Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is a generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Tuloy-tuloy pa ating kwentuhan ng ating Sweat Talk with Arlan Arbois. But for now, tuloy-tuloy feel good music ngayong Feel Good Friday. Kailangan ba may memories yan? Basic. So ayun, tuloy-tuloy tayo sir, dito tayo ngayon sa ating live. So baka may live na-shock pala siya kasi ang aga namin nagsimula. Well actually, pantay lang din naman talaga. So kanina nag-radyo tayo sir. And ngayon, nandito na tayo sa Dito. online. Ayan, mag-hi ka sa mga fans mo. Saan bang kamera? Ng camera, ito. Ito bro. Ayan, ito dito. Hello ka sir. Hello sa mga fans ni Ma'am Tony. Sa fans mo, ano Sa ka fans ba? mo Sobrang dami mo ng fans ngayon. Shout out sa kasi, inyo. Shout out. diba? Shout out atin na nga yung mga kamag-anak. Diba? Nakakatuwa dahil nakasama natin ngayon dito si Sir Arlan. And what we're talking about kanina is yung diet niya pagdating dito sa pagtakbo, which is wala talagang diet at all. Hindi pwede mag-diet, no? Hindi pwede mag-diet sa amin. No? Pero meron ba kayong specific na pagkain na dapat mataas yung content? Like, for example, ano ba mas marami? Protein? Carbohydrates ba? Sweets ba? Or anything? Sa amin ma'am, pantay lang ma'am. Pantay lang Oh, din. walang limit. Basta Oo. mabusog na kami yun na. Tama na yun. Nice, no? Ganun lang yung sekreto pag basta grabe yung load nyo sa training. Oo. Huwag kayong mag-diet kasi manghihina kayo. Totoo Kasi rin naman. nababawasan yung energy nyo eh. Ito, ang tanong ko ngayon is, di ba ikaw yung nanalo ng 100,000 last time? Straight ba nilang binigay yun? Straight, straight talaga? Oo. As in cash? Cash talaga. Wow! In fairness talaga sa Run Rio, no? For Manila Marathon. And yung 100,000 na yon, I wanna know, kung pwede lang, ano yung mga nabili mo na ba? Meron ka bang naging price after lahat ng mga takbo mo? Nakapagpundar ka ba ng ganito? Ganyan? Nung sa SEA Games noon, 2023, Oo. malaking bagay talaga sa akin yun. Baka yun din yung binigay ni Lord sa akin na manalo ako. Dahil yung mama ko, uoperahan nung time na yun eh. Yun ang ginamit ko. Walang tumulong sa akin, ako lahat naggastos. Oh my gosh. Pinaoperan ko nung 2025 na naman, na panalo ko, may binili akong lupa sa General Santos City. Wow. Ginamit ko lahat ng mga napanalunan ko para may nakikita ako. Oo, yun din ang maganda no? Parang yung pinaghirapan mo, pag alam mong gamitin yung pera mo ng husto, makikita mo rin talaga yung resulta nito. No? Yes po. Kaya bukod dun din, Arlan, no? Yung pera na kinita mo doon, is it something na parang naging motivation mo na rin to do what you're doing? Kasi malaking motivation naman din talaga ang pera, di ba? Yun talagang motivation, ma'am. Di ba, no? Sa bawat laro namin. So ever since when you started racing, hindi ka na rin nag-race na for fun lang? Kumbaga, laging competition. Laging competition. Hindi pa namin naranasan eh.
Nang Na- fun-fun lang. Naka-smile pa. Totoo, no? Oo. Naka-smile kami pag tapos na. Kasi iba yung victory Oo. rin, no? Napipil namin yung saya pag tapos na. Hindi pa namin napipil doon habang tumatakbo kami. Eto, since a runner din ako, gusto ko lang malaman, ano yung tumatakbo sa isip mo habang tumatakbo ka ng ganong kabilis? Meron ba? Sa amin ma'am, nakakuha na kami. Kailang kondisyon yung utak namin para nakapokus lang talaga kami sa Kumbaga, goal namin. paano condition? Kunyari, for example, ako, may mga moment, nakapag-try na rin naman ako mag-marathon. Yung mga last few kilometers kasi, yun yung pinakamahirap eh. Yung pinakamasakit. 'Di ba? Parang Oo. mga bandang 35 kilometers, Oo, ramdam mo yun na, talaga. gosh. Last ano ba 7 tong kilometer. 'Di ba? Ano ba tong ginagawa ko? Lahat. Ano yung naiisip? Ano yung parang nagiging drive mo? Teka, tatapusin ko to, kaya ko. Ang iniisip lang namin ma'am, mas mahirap pa yung training namin kaysa laro. Kasi araw-araw kami nagtitraining eh. Tapos yung laro, isang bisis lang. Kumbaga, mas mahirap pa rin yung training compared dun sa race Yes, mismo eh. Sabi nga, yung race mismo na sasalihan nyo is just a celebration of the training na ginawa mo continuously. 'Di ba? Sige nga Arlan, kung meron ka bang maibibigay na isa man lang tip sa mga nakikinig ngayon, if ever bagwan sila sa pagtakbo or someone na matagal na sila sa larangan ng sports, ano yung maibibigay mo na tip sa kanila para maging singlakas mo rin? Sa mga bago pa lang sa marathon, sa amin naman nag-start din kami dyan eh, sa bago pa lang. Napipil din namin yung pagod, tapos stress sa training. Akala mo na hindi ka lalakas. Ang mapapayo ko lang sa inyo, kung may mga coach kayo, sundin nyo lang yung binibigay nilang training. Dahil ang coach kasi, sila ang nakakita sa iyo kung paano ka palakasin, paano ka i-handle nila. Sila ang nakaalam kung pagod ka na ba. Dahil doon nila nakikita sa isang atleta eh, kung binabasa kasi nila habang nasa training kayo. Tapos magsabi din kayo kung anong naramdaman nyo para alam ng coach. Para i-adjust nila yung training. At saka susunod lang talaga sa mga payo ng coach. Tapos sipag, tiyaga at disiplina lang. Ayun ha. Listen to your coach, sipag, tiyaga at disiplina. Kasi it is not something na parang, kunyari, sumali ka ng race ngayon, tapos i-expect mo na malakas agad yung performance mo without having proper training at all. Kasi it takes consistency din, no? Opo, ma'am. Yung hindi ka pwedeng gigising na lang, ay, Malakas ka Lord, na. gusto ko pong tumakbo ng malakas, so sana po ibigay niyo po sa akin yung first place. Eh, wala ka namang training at all. Ay, So I think imposible naman yung imposible mangyari, no? mangyari. Kahit kami, ma'am. Kahit maltagal na kami sa pagmamarathon, pag wala kaming training, mahina talaga yung performance namin. Mahina talaga. So, nagkaroon ka ba ng rest day? Like, for example, sa isang buong linggo, ilang oras, ilang araw yung rest day mo? Wala talagang takbo. May ganun ba? Ang walang takbo namin, ma'am, afternoon lang ng linggo. So, umaga ng linggo, meron pa? Yun ang pinakamahaba naming takbo, umaga ng linggo. Oh, so, walang pahinga? Wala, ma'am. Bye-bye. Totoo? Yes, ma'am. Ang pahinga namin ng takbo pa rin eh. Monday. Yun ang rest day namin. Monday. Pinakamahinang takbo. Mahina. Pinakamababa. Anong pinakamababa yung distance? Ang Monday lang, ma'am. Bali 1 hour. 1 hour. Easy. Super easy. Nasa 5 pace or 4:50 ganun. Easy mo yun? Pero sa iba, hindi nila i-compare sa amin, ma'am. Totoo. Yung kung anong pinaka-easy nila na takbo, Oo, depende yun sa ang heart rate mo ipapalo din, nila. no? Opo, ma'am. Paano mo napapababa yung heart rate mo? Ito sa mga hindi nakakaalam, sa running po kasi may iba't ibang zones yan eh. May zone 1, which is the most easiest, almost recovery run na siya. At meron din naman hanggang zone 5 na kung saan, ito talaga yung todo bigay mo, hihingaling ka na, hanggat kunin ka na nilo. Charet. Yun yung pinaka-extreme levels Yun yung when it comes to running. Interval, ma'am. Speed Interval. Yan, Oo. split interval. So, para kay Arlan, ano yung mabibigay mong tip para bumaba yung heart rate agad? Sa amin, ma'am, napapansin lang namin nung habang tumatagal na kami sa takbo eh. Pero ang nakapababa talaga ng heart rate yung long run, ma'am. Kasi doon siya Na nasasanay. mabagal? Oo. Yung pinakahabang long run namin sa linggo. Kasi doon siya nasasanay eh. Sa matagal na takbo. Endurance din talaga, Oo. no? Endurance talaga. Bumababa din yung heart rate mo pag mataas na ang endurance mo. Oh,
O yun na, bumababa ang heart rate mo pag mataas ang endurance mo. So again, marathon is an endurance sport. Yes, Ito yung tipong kahit masakit na, pagod ka na, ayaw mo na, itutuloy mo pa. 'Di ba? Meron ka bang naging hugot? Ito, last question. May naging hugot ka ba nung tumakbo ka? Ano ka ba? Broken-hearted ba si Arlan? Or Hindi naman, ma'am. ano? Na-inspire lang, ma'am. Inspired? Sino naging inspiration mo? Yung baby ko, ma'am, na 4 months. Oh. Kasi sabi ko, kailangan pag may saktong pag-iisip na siya, yung nasa saktong edad na, kailangan makita niya sa social media na ganun pala yung papa niya. Oh, nakakatuwa. Si baby. Hoy, kilala ko yung asawa nito, ni Sir Arlan. Friends din kami na apaka-sexy. I-shoutout natin ang asawa mo. Madam. Teka na, nag-chat sa akin yung isang beses eh. Asan na ba yun? Sabi niya nahihiya ka raw. Kaya nga, Miss Alexis! Alexis Ivy, hello! Ang kapakitang anak niyo, no? Sobrang cute. Taba ching-ching. may plano ka rin ano siya, sali sa mga ganito? If may ever. plano naman, ma'am. Kung gusto niya, hindi ko naman siya pipilitin. Oh, one of the, ano rin yun, pinaka pwede niyong makuha, no? Huwag natin pilitin yung mga anak natin sa mga hindi nila gusto. Kung anong hilig nila. Kung anong hilig nila, pag nakita nila, papa, gusto ko rin mag-SEA Games. Go ahead. Pero if, papa, gusto ko mag-parlor. What? Anyway, Arlan, maraming salamat for your time and for the opportunity na ma-interview ka namin. And once again, guys, let's congratulate Arlan. Ayan yung mga intern natin, mga OG, palakpak ka dyan. Thank you. Yan, di ba? Congratulate natin siya kasi it's not a joke na matapos yung marathon for almost 2 hours and 19 minutes lang. Tama, no? Hindi, ma'am. 31 minutes. 2 hours and 31. Yes po. Yung best time ko, 2 hours 19. Yung 2 hours and 19. Sa Japan po. Tingnan mo, mas mabilis pa pala sa Japan. 2 hours and 31 minutes for Manila Marathon. Congratulations again, Arlan Arbois. Ayan, baka may gusto kong i-shoutout. Ano ba yung social media mo? Saan ka namin follow para naman ma-inspire kami at mahawaan kami ng pagiging motor mo? Tara! Go! May kuha naman ako. Facebook account at saka IG. Same name lang po. Arbois Estobo Arlan Jr. Yun lang, pakipalo lang guys kung makikita nyo. Makita nyo yung mga training ko doon na mga videos kung paano ako lumuhod sa training. Nandun. Kung paano ako sumuka. Nandun. May suka din. Yes, ma'am. My gosh, hindi talaga biro. Again. Makikita nyo doon sa reels ko. Ina-upload ko naman eh. At saka isa-shoutout ko po yung team ko na Team Philippines Long Distance Runner at saka sa coach ko sa national team, Coach Cristabel Martes at saka Coach Eduardo Buenavista. Yun yung mga legendary coach Coach namin. Eduardo, hello! Hello sa Team Philippines, Team National Philippines. Yes, ma'am. Long Yehey! distance. Okay pa, meron ka pa, Sir Arlan? Yun lang, ma'am. Wala na. Yehey! Maraming salamat again, Arlan Arbois, for being here. And maraming salamat for bringing another pride dito sa Pilipinas. Na-appreciate namin yung effort mo. And I hope there are still more kabisyo ang mahawa sa'yo. Hindi lang sa sport na meron ka, but the discipline, sipag na meron ng isang Arlan. Again, mga kabisyo, kami i-exit na, no? Magti-TikTok pa kami. Naralang sa'yo ang giling-giling. But for now, parang kinabahan siya dun sa part na yun. Parang, ba naman to si Marathon? Usapan, interview lang. Anyway, guys, maraming salamat. You can follow me on my social media account. It's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Happy Friday, everyone! Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama
Kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kakanya. Oh, Diyos ko. Ano ba naman ito? Di ba lang hiya? Nagmukha akong tanga. Magandang gabi. Diyos ko. Are you Korean? Ayun na si Che. Chean, may gift ako sa'yo tomorrow. Tomorrow ko sasabihin. Yan, nababasa na may comment na. Hindi kasi kahapon merong event dun sa studio. So, ginagamit yung ano. Namang muli. Salamat. Ating kasiyahan. Kahapon talaga hindi ko mabasa yung mga comments kasi nga merong gumagamit ng studio namin. Wait, abangan mo tomorrow. Meron kaming gift sa'yo. Salamat. Pwede ka ba iuwi sa bahay? Hindi. Ano? Keychain? Tunay na kaibigan. Salamat. Inaantok pa rin ako. Pwede makichismis. Hindi naman daw magagalit si mama. Uy, nandiyan na si Gerard. Hello, maayong gabi. Feeling ko Friday na. Si Boydy rin feeling Friday. Shoutout from Sikihor. Ano meron sa ano? Ano bang meron sa Sikihor? Di ba may kantang ano? Tayo'y agmomotor sa kahaba ng Sikihor. Manananggal daw. Oh, may manananggal sa Sikihor? Talaga? Totoo ba yun? Totoo? Nanonood ako ng Pedro Penduko dati. May ganun-ganun. Totoo ba yun? Naniniwala ba kayo sa ganun? Wala naman. Si Boydy, sabi ni Boydy. Di totoo yun. Sa Sikihor ba yung maraming ano? Yung maraming seafoods? Tama ba? Sa Sikihor o Capiz? Salamat sa iyo, kaibigan ko. At nagbabalik na walang iba, DJ Kim Chino sa kanyang programa Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga sabi ko kanina, minsan sa sobrang pagmamahal mo sa ibang tao, tinitipid mo na yung sarili mo.
Kapag hindi mo pa jowa o di kaya na in love ka, grabe ka magwaldas ng pera. Pero sa sarili mo, hindi mo mawaldasan. Diba? Sarili mo, hindi mo nagagastusan. Kapag para sa iyo ay talaga nga namang tinitipid mo. Pero kapag na in love ka, akala mo milyonaryo, hindi ka naman mahal. Kaya ito rin sa atin, Chinitox, anong ibibigay ko? Ibibigay ko yung mga kakaibang self-date. Lalong-lalo na sa iyo na single at talaga nga namang hindi pa natatrato ng tama. Di ba? Kaya naman, kapag hindi ka pa natatrato ng tama, syempre, yung sarili mo na lang yung tratuhin mo ng tama. Yung sarili mo na lang yung alagaan mo. Di ba? Basic na basic. O ito, sabi ko kanina unang self-date na pwede mong gawin is food trip. Usually naman kapag food trip, hindi naman necessarily lalabas ng bahay. Pwede namang i-treat mo yung sarili mo kahit sa bahay. 'Di ba? Kahit ikaw yung magluto para sa sarili mo. Naalala ko dati nung bata pa ako, sabi ko, ang mahal naman ng Chicken Joy. 'Di ba? Pero ngayon na meron na akong sweldo, ay nako, kaya ko nang bumili ng bucket. One time na ginawa ko yun, mahal. One time pumunta ako sa isang mall, tapos bumili ako ng isang bucket ng chicken, lahat drumstick. Fulfilling. And at the same time, parang nostalgic to the point na talaga nga namang kaya ko nang bumili ng mga ng mga ganitong bagay kahit hindi mahal. Pero nakakabuo ng pagkatao, nakaka-heal ng inner child. So ganun na lang muna gawin natin. Kapag walang nagmamahal sa'yo, walang nagde-date sa'yo, walang nantitreat sa'yo, pakainin mo na lang yung sarili mo. Di ba? I-heal mo yung inner child mo. Kung wala kang love life, sarili mo na lang muna. O ito pangalawang self-date idea na talaga nga namang kakaiba. Ay naku, kakaiba kaya to. Diba? Date mo yung sarili mo, but wellness edition. Ano yung mga wellness? Usually spa. Diba? Sa kababaihan, nagpapamanicure, pedicure yan. Na hindi ko magets bakit magbabayad ka ng 2,000 para sa paglilinis ng kuko sa kamay. Ako, kung sakali mang lalabas ako, magpapa-pedicure ako. Yung paa lang talaga kasi hindi ko alam kung paano linisin, 'di ba, yung kuko sa paa. Pero hindi ko magets yung papa-nail cutter ka sa kamay, tapos magbabayad ka ng 500. Hindi ba scam yun? Nagkanya-kanya yan. Kung pera nyo naman, sige lang, go lang. Pero ako kasi as a kuripot, nanginayang ako magbayad. Diba? Yung papakater ka ng papatanggal ka ng mga excess na skin dyan sa sa kamay mo, na kaya mo namang katirin sarili mo. Tapos magbabayad ka ng magkano na ba yung mga manicure ngayon? Diba? Manicure is sa kamay, pedicure is sa paa. Diba? Tama ba ako? Anyway, wellness, di ba? Pagpapagupit. O usually sa girls ang mahalang magpagupit at magpa-treatment kasi 'di ba, usually kababaihan ay talaga nga namang mahaba ang buhok. But at the end of the day, kung sa tingin nyo ikaka-boost yan ng confidence nyo, 'di ba? Ikakaganda nyo, ikakagaan ng buhay nyo. Pero wag naman yung pagtitripa. Ito shoutout natin yung mga babaeng natitripan maggupit ng sarili nilang bangs. Utang na loob, wag nyo pagtripan yung mga buhok nyo. Seek for professional help. Di ba? Punta na kayo salon. Ewan ko sa mga babae, no? Minsan tinutopak, bigla na lang nagpapagupit. Hindi wellness yun. Yung gupitan yung sarili nilang bangs, di ba? Hindi, at the end of the day, it's your choice. Pero wag nyong isisisi yan sa mga lalaki kung bakit wala kayo sa mood kasi uka-uka yung mga bangs nyo. Diba? Shoutout natin yung mga ganyan jowa o di kaya asawa na may toyo. Anyway, mahal, tuloy natin ang kwentuhan sa live. Naka-live po kami sa 90.7 Love Radio Manila. Kung gusto mo makipagkulita kay Kim Chino, punta kayo doon. At syempre, balik na muna tayo sa Rakrakan Music o Rakrakan. At dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pagkagaling lambing ng iyong mga matang, hayop kong tumingin.
Gagaling-galing ng iyong sumpang walang. Pwede ba ma-fall sa'yo, Kim Chino? Sapuhin kita. Kapag na-fall, sasapuhin. Ganun dapat. Daing mo pa ang isang kisap mata. Di ko alam, ako pala yung topic. O, di ba? May mga tao talagang ganyan eh, no? Na kapag sa ibang tao, sa taong hindi sila mahal, sa taong wawalang yain sila, galante. Pero kapag sa sarili, tinitipid. Miss na kita, baby, di ko na kaya. Uy, shoutout natin si Don, si Kim Burley, hello, maayong gabi. Huwag ka na mag-flood ng comment, patatakpan na naman comments namin. At ang ano dyan, at ang kakaiba pa dyan, magko-comment yan dito sa TikTok, pati rin sa Facebook. Oh, di ko alam kung ilan ba kamay at ilan cellphone mo, Alexander. Grabe, DJ Kim Chino, ba't ang galing mo magpaasa? Uy, hindi ako paasa. Si Rosaline, hello, good evening. Kumain ka na, hindi pa. Ilang devices gamit mo? Di ba? Kakaiba nga yan eh. Talagang multi-talented yan. Octopus ka ba? Octopus. DJ Kim Chino, shoutout mo naman ako, taga Zamboanga ako. I-shoutout natin. Anong tawag sa mga taga Zamboanga? Kung ang yung mga taga Ilocos, Ilocano, ang Zamboanga, anong tawag? Zamboanganyo? Anong tawag sa taga Zamboanga? Sambuangenyo. Naka-live na naman yung faithful na DJ sa Love Radio, sabi sa atin dito sa mga katrabaho namin. Oy! Bakit nawala yung live natin? Faithful nga eh. Wala. Taga Zamboanga, papa ko, pero hindi ko alam. Ano nga nung tawag? Oh, tinatawanan tuloy ako. Ayaw maniwala na faithful. Kung ano-ano kasi tinatype. Ang isang DJ Kim Chino po ba ay marunong tomato ng tama? Oo naman, Diyos ko. Kaya nga mahal tawag ko sa inyo eh. Sambuangenyo nga. Parang Batanggenyo rin ng Batangas. Parang Batanggenyo ng Batangas. Kim Chino, Chabacano. Totoo ba? Sa mga taga Zamboanga, Chabacano ang tawag sa inyo? Sige nga, may taga, ano ba dito? May taga Zamboanga. Chabacano ba kayo? When ang face reveal ni Boydy? Ewan ko dito kung kailan. Oh, hindi papatalo talaga si Alexander, Louie. Ayaw niya talaga papatalo. Di daw naniniwala sa faithful, kaya i-end yung live. Dialekto ang Chabacano. Uy, dialekto rawan Chabacano. Hi DJ Kim Chino, God bless and take care always. Uy, shoutout natin yung mga taga Turkey. Pogi mo po. Shoutout sa inyo, Gracia. Wala na. Uso na talaga chinito sa mundo. Alam nyo, sa chinito, mahahanap nyo yung true love. Kaya sa susunod na jawain nyo, dapat yung yung chinito. Nasa mga yung mga kamukha ni ni Papa P, ni Boydy, yun, nandun yung trauma. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung susugal kayo sa mga singkit at chinito na lang.
Ay! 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 Ba't tinatanggal nyo yung live ko? Tinatanggal. Time slot ko to. True love daw. Di ba? Ako taga Zamboanga, dialect namin ng Chabacano. Zamboangayenyo ang tawag sa amin. Ayun pala eh. Kwento mo yan eh. Siyempre, ayoko ng chinito. Dalawa na nanloko sa akin, sabi ni Gitox. Ay, hindi yun totoo. Baka ano yun. Baka ano lang yun. Singkit-singkitan lang. Iba yung mga ano talaga, yung mga genuine at full breed. Huwag kayo masyado sa ano, yung maginoo tapos bastos. Parang ano. Pag nakita nyo yung pagmumukha ng mga taga-pindot namin, ay naku, sinasabing sa inyo. Ay, nandito pa ako, hindi pa ako nagpapaalam. Ine-end yung live natin, mahal oh. Ine-end yung live natin, mga basher. Ayun na naman yung ngiti na walang mata, di ba? Kung gusto nyo matrato, doon kayo sa chinito, maliit mata. Sa liit ng mata namin, sa'yo lang yung tingin nito. Hoy, ibalik niyo yung asawa ko. Taga-pindot pala si Boydy. Oo, kaya boy.dot yan. Ma-end live ka na naman. Kaya nga, ini-end live tayo. Uy, shoutout natin si Kim. Nagpapa-shoutout, taga-Tagig daw siya. Uy, may ayong gabi sa mga tagigenyo. Kahapon, may kikwento ako. Di ba, Che, nagpadala kang pizza? So, tatanggalin ko yung ayoko kasing guntingin. Ayokong guntingin yung straw, yung tali nga nung pizza. Di, tinatry ko talagang tanggalin. Mano-mano. Hindi ko kaya. Nagpatulong ako kay Boydy. Galing ng daliri ni Boydy, oh. Talagang natanggal niya. Isang ganun lang, oh. Sabi ko, iba talaga, no? Iba talaga pag sanay na sanay dumaliri. Ang tagal ko na kasi hindi nagagamit yung sa akin. Kinalawang na. Wala nang pinagagamitan yung sa akin. Si Boydy kasi meron jowa. Kaya praktisado, no? Lakas magtanggal ng strap yan. Uy, totoo naman. Totoo. May lumot na yun. Oo nga eh, actually, di na nagagamit. Sayang. Sa manubela na lang. O, yung mga taga-pindot namin dito, magagaling. Iba talaga. Kami mga DJ, halos wala kami mga love life. Pero yung mga taga-pindot namin dito, may asawa. Yung isa may isang legal na asawa, di ba? Tapos yung isa may jowa, pero kapag nandyan lang yung jowa niya, tsaka niya sinasabing taken siya. Yung mga ganon. Diba? Malalaki yung daliri. Oo, talaga nga namang iba-iba kumilos yung mga daliri. Magtanggal nung nung tali. Ikaw lang nagtatanggal ng pagod ko araw-araw, mahal. Uy, maraming salamat, mahal. Hi, Chino. Hi, Norms. Maayong gabi. Mabibisto tuloy sila. Ay, nak. DJ dapat. Hindi ganyan. Hoy. Ito naman, di mabiro eh. Hindi naman. Nagkikwentuhan lang eh. Di mabiro eh. Sila pala may hawak ko nga pala. Mahalugi ako. Sila may hawak ng mga natin. Sila may hawak ng mga natin. Pina-flash-flash. Dapat pala mabait tayo. Ilagay. Ilagay ang full name. Kahapon nabanggit full name ni Cherry Ann.
Nami-miss ko yung tawa mo. Uy, lagi naman ako nasa radyo. Tawang-tawa sa kalokohan niya. Uy, hindi ako nga pinakamabait na katrabaho ng mga to. Manloloko yung chinito. Hindi Ganito itsura, manloloko. Lagi ako sinasabihan mukha akong inosente. Mamimiss ka namin, Kim Chino. Mamimiss ko rin naman kayo. Mamimiss ko rin naman kayo, syempre. Kung mamimiss nyo ako, mamimiss ko rin kayo. Mae-end live ka na naman yan. Kaya nga. Uy, nandiyan si Mitzi. Hello, Mitzi. Grabe sila sa'yo, mahal. Halika na, uwi ka na. Practicein natin yung daliri. Hindi ko kaya. Oy, boy, pwede na, no? Aga natin nag-live eh. Pwede na, no? Aga natin. Eto, hindi na mawabiro. Nagkikwentuhan lang tayo dito eh. Pakasal na tayo para magamit mo na yung daliri mo. O, nagagamit ko naman sa pagdadrive. Nagagamit naman sa pagdadrive. Ano ba tinutukoy nyo? Yan na naman tayo eh. Bakit kayo magsisettle sa daliri lang? Sayang naman eh. Ay, pwede na, no? Tara na, kumamaya sa mapunta to. Kamukha mo si Robin. End live na. Mag-e-end live na tayo. Anyway, oras natin 7:43. Gusto ko lang sabihin hanggang 9 PM pa naman ako naka-air sa 90.7 Love Radio Manila. Kaya mahal, balik na tayo sa radyo. See you there. Kung magpapa-shoutout, message nyo lang ako sa FB ng DJ Kim Chino, ha? Okay? Kung nasa biyahe kayo o kung nasan man kayo nakikinig kayo radyo, message nyo lang ako. Shoutout ko kayo. Okay? Maraming salamat, mahalin. Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula
sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Liala at Diego Bandido. Ako po si Rina, matagal nang tagapakinig ng programa ninyo pero ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob na sumulat. Nais ko po sana kasing humingi ng payo. Ganito po kasi, 10 taon na po kami ng boyfriend ko. Siya yung nasa isip ko bago ako matulog sa gabi at pagkagising ko sa umaga. Napakabait kasi at ramdam na ramdam ko kung gaano niya ako kamahal. Kaya naman siya na talaga ang gusto kong makasama habang buhay. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Kamakailan lang nagkaproblema siya sa trabaho. Hindi ko na idedetalye pero nauwi sa kaso. Nang binaba ang hatol, 5 taon hanggang 7 taon siyang makukulong. Sa una, kinaya ko. Pinili kong maging matatag. Palagi kong sinasabi na mas matibay sa rehas yung pagmamahal ko sa kanya. Regular ko siyang dinadalaw sa kulungan. Nilaban ko ang lahat ng pwedeng ilaban. Pero habang tumatagal siya sa loob ng bilangguan, unti-unting nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Kapag hindi ako nakakadalaw, nagagalit siya. Kapag dinadalaw ko naman, laging mainit ang ulo. Laging takot. Nagsiselos kahit wala namang dahilan. Madaling mairita at maubusan ng pasensya. Para bang ibang tao na siya. Hindi na yung dating magaang kausap, pasensyoso, at mapagmahal. Masakit kasi ako yung sumasalo ng lahat. Ako yung napagbubuntonan niya ng galit. Ako yung sinisigawan niya kahit wala naman akong kasalanan. Sa akin niya binubuhos lahat ng ngit-ngit niya. Tambalang kumikinang, unti-unti na akong nauubos. May mga gabi na umiiyak ako dahil hindi ko na maintindihan kung ano pa ba ang tama. Hihintayin ko pa ba siyang lumabas ng kulungan o dapat na akong lumaya sa relasyon naming nakakasakal? Pero kung aalis ako sa buhay niya, paano naman siya? Iniwan na siya ng mundo at ako na lang yung natira. Tapos ako pa yung mapapagod. Ako pa ang nagdadalawang isip. Ako pa yung gustong bumitaw. Sana po ay mabigyan niyo po ako ng payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Rina. Rina, ang bigat ng problemang kinakaharap mo. Tama. Hindi talaga siya madali. We feel you. Alam namin na hindi ito simpleng bagay na mariresolve in just a few days. Especially habang nandyan siya sa kulungan. Pero alam mo, hindi naman masyadong nakakagulat, Rina, na may mga pagbabago. Yes. Para sa isang taong biglang nagbago yung sitwasyon. 'Di ba? Ganun naman talaga eh. I mean, people really change eventually. Pwedeng positive ang dahilan, pwedeng negative ang dahilan. Pwedeng positive yung change, pwedeng negative. 'Di ba? May mga kakilala tayo. Si Diego Bandido, dating masamang tao, 'di ba? Ngayon, kapag ka nakikita ko talaga yung mga posting nito na na may krus sa likod. Minsan di pa rin ako talaga makapaniwala na nagpipreach siya, 'di ba? So, things really happen and minsan hindi natin masisi kung bakit ito yung effect. Ikaw ba naman, ganito lang yan eh. Ikaw ba naman dati kang malaya? Tapos bigla kang nakulong. Correct. Yung dati na
na malaya kang bumili ng sampalok. Alam mo yun, kung ano man yung mga pwede mong gawin. Malaya kang magpunta sa 7-Eleven kahit anong oras ka matulog or 'di ba yung mga ganon na nagagawa mo siya, isang araw biglang hindi mo na nakakain lahat ng mga gusto mong kainin. Yung mga gusto mong makita, hindi mo na sila makikita. Tapos kung sa bilangguan pa yan, kung dati komportable yung hinihigaan, ngayon hindi na siya komportable. At hindi lang din yan, ha? Oo. Yung pwedeng sinasaktan din siya, Sa loob. nabubuli siya doon. Correct. Pwedeng may mga kwento ng pagmumolest siya, di ba? So kapag ka dumadalaw ka, tapos parang ibang tao siya, kasi iba din yung sitwasyon na meron siya. So kaya, lawakan mo pa yung iyong pangunawa. Pero Nagiging syempre, bugnutin siya. correct, di ba? Kung halimbawa, tayo nga, di ba minsan, kapag halimbawa weekend, tapos wala tayong rampa, wala tayong lakad, o di naman kaya, nung pandemic, nala tayo nakakulong sa bahay, na natin yun komportable na tayo sa bahay natin. Hindi ba't nabugnot din tayong lahat? Totoo. Paano pa kung nasa bilangguan? Sino hindi mabibugnot doon? Diba? Tapos paano kung masungit pa yung warden? Tama. Oo. Diba? Tapos ang dami niyang hindi nagagawa. Correct. Kaya if we're going to try to understand, hindi mo na pwedeng itanong sa kanya, bakit ka nagkaganyan? Parang tanga to. Diba? Malamang kasi nakulong ako, kaya bugnutin ako. Ayan. Trying to understand his situation. But it doesn't mean naman na hindi mo ipapaalam sa kanya yung nararamdaman Correct. mo. Oo. At Rina, hindi mo dapat pasanin yung problema niya kasi unang-una, again, hindi namin alam yung merit ng kaso, pero ilagay natin doon dahil nakulong na siya na it's a consequence na dapat niyang pagbayaran. At tingin ko, it's not fair naman para sa'yo na 'di ba na maburo sa relationship. Correct. Oo. Pero kung mahal mo siya, ipaglaban mo. Pero kung Pwede sa naman. tingin mo na it's not working out At nauubos ka na. oo, na along the way baka mawala mo yung sarili mo, you will lose yourself. Tingin ko it's about time for you to think about it na Pwede. maybe, 'di ba? It's time to let go. Oo. That is, kung kinausap mo na siya tapos hindi niya rin inintindi yung sitwasyon na meron ka. Kasi Diba? hindi mo pasanin yung yung consequence ng ng ginawa niya kung talagang ginawa niya ha. Kasi alimbawa ngayon ang iniisip mo, pag nilet go ko siya, nilet go na nga siya ng mundo tapos ako iiwan ko siya. Consequence nga ng nagawa yun. Kung ano man yung nagawa niya na hindi mo kwento. Kwento mo kasi sa amin para ano. Dapat pag may kayo kwento, pwedeng off-air lang po ito. Para at least may context kami. Correct, para medyo mag-gets namin. Kaya lang siguro kaya hindi nagkukwento ng mas madaming detalye yung mga tambalanisa natin kasi alam nila madaldal tayo. Na kahit nakasulat na May caption. may caption, may naka-enclose in parentheses, wag pong i-ere. For sure i-ere ni Nicole. parang si Diego pwede pa nilang pagkatiwalaan na hindi i-ere, pero parang si Nicole i-ere talaga. 'Di ba? Pero I like also what you said, Jegs. I mean, sinabi ko yung side kanina nung nakulong kasi mahirap talaga yung kung kayo po ay nakadalaw na po sa kulungan, hindi po talaga madaling sitwasyon nila. There are times na wala pong walang sleeping quarters na maayos. Pagtitripan ka pa ng mga ilang inmates Oo, doon. na yung mga datihan na at may mga bullying talaga. Kaya intindihin natin na hindi okay yung sitwasyon na meron siya talaga, sa totoo lang. Kaya ako sinabi kanina na habaan mo pa ang iyong pasensya. Pero Ayan. ulitin lang namin, hindi naman ibig sabihin nun, nakakalimutan mo rin ang sarili Correct. mo. Oo. 'Di ba? Alam mo kung bakit siya nagkakaganyan? Kasi ang kulungan kasi hindi lang siya physical eh. Ang kulungan kasi is also may emotional na pagkakakulong. Lahat ng klase ng limitasyon ay nasa kanya ngayon. Oo. So ikaw yung nasa labas, so ikaw yung mas malaya. Pero yun nga, sabi nga ni Jegs, wag mo rin kakalimutan ng sarili mo in the process. So, i-weigh in mo at sabihin mo sa kanya yung nararamdaman mo. Tandaan mo rin na yung boyfriend mo lang yung nakakulong, ikaw hindi. Oo. Malaya ka, pero dahil mahal mo yung tao, iparamdam mo yung pagmamahal mo. Pero dapat, in a way, maintindihan ka rin din niya. Correct. At hindi mo pasanin again yung ginawa niya, yung consequence, hindi ikaw dapat yung andyan ka lang para mag-support. Yan. Pero kung along the way, sa process, you will lose yourself. At hindi niya na rin maibigay sa'yo yung part of him sa relationship, then
it's about time. Pero wag na muna ha. I mean, suportahan mo muna. Ayan, Tingnan mo kung oo. hanggang saan mo kakayanin. Kasi actually sa kulungan maraming din naman binago dyan eh. Madami May din. magugulat ka ng mga kriminal paglabas naging pastor. Correct. Kasi doon sila nakakilala eh. Tama, yun naman din yung positive na outcome. Mhm. 'Di ba? For all you know, if you push through with this, magiging dahilan ito para maging inspirational speakers kayo in the future. Tama. Ikaw yung girlfriend na umunawa. Oho. Tapos finally, nung nakalabas yung boyfriend mo, na-realize niya that there is so much more to life at kailangan niya ring mag-preach and all. 'Di ba? Magiging kayong power couple, 'di ba? Ayan, tama. Hindi natin Correct. masasabi, 'di ba? Oo, siguro ako personally sa my perspective, ilapit mo siya kay Jesus kasi ang nangyayari ngayon sa boyfriend mo wala siyang peace of mind. 'Di ba sinabi ni Jesus, I leave my peace I give you. So yun doon mo makukuha yung kapayapaan. Sa ngayon wala siyang kapayapaan kasi kaya nga nagiging bugnutin. Correct. 'Di ba? Oo. And then tsaka paraan yan ng paraan din ng enemy. Yan. Ay oo, syempre. Para mas lalong niyang guluhin. Correct. Yung Oo. yung utak, 'di ba? Magfi-feed ng mga kung anok-anok, 'di Oo. ba? Ganyan. So, Ayan. i-lead mo kay Lord. Yan, yun yung Sabihin mo sa importante. kanya o kapag ka may mga 'di ba? I'm sure binibigyan pa rin naman sila ng mga rights na magsimba Oo, or actually mga maraming ganon. pupunta dyan ng mga spiritual advisors. May mga Ayan. pastor, may mga pare. Oo, correct. Marami yan dyan Sabihan mo sa kanya, wag niyang i-miss yung mga ganong klaseng Oo. mga sessions if Correct. itong mga sessions na ito ay made available to them. Yan. Kaya yun talaga yung magandang panghahawakan pag sa ganyang sitwasyon. Tsaka 'di ba, minsan may mga binibenta na mga produkto na gawa ng mga preso. Oo, yun. 'Di ba? So, may mga activity din sila. Oo, kamo, Oo. 'di ba? Sana lang napunta siya doon sa isang sa kulungan na may maayos na pamamalakad. Hindi namin alam eh. Pero kung halimbawa maayos yung pamamalakad, okay naman ang lahat, 'di ba? Oo. Sabihin mo sa kanya magbida-bida ka doon, mag-active ka Ayan. doon kasi Oo. wala naman tayong magagawa, nandiyan ka sa loob. At saka Mga ganon. sabihin mo dun sa boyfriend mo sa susunod mo na dalaw, sabihin mo, tropa niya si Nicole tsaka si Diego. Oh, yan. Marami kaming contact din sa para may Saan ba protection. yan? Saan ba yan? Saan ano ba yan? Saang presinto ba yan? Protektado ka. Sabihin mo lang, Chares! Ayan. Ay, hindi talaga madali yan, Rina, I'm sure. But let's pray that maging maayos ang lahat. Yan. At maging okay din ang lahat Importante para sa inyong dalawa. Yung prayer for guidance kung anong desisyon. Kung saan ba to pupunta? Kung saan ba talaga pupunta. Para ma-discern mo kung Oo. ano ba itinuturo nito. Ano ba, magtatagal pa ba? Ano ba, ako pa ba yung maghihintay? Ayan. O hindi? So dapat malinaw yan sa'yo, yung boyfriend mo lang yung nakakulong, ikaw hindi. Kasi baka mamaya pinipilit mo. Oo. Yung pala ang meant to be para sa kanya, yung magandang warden. Oo. Di ba? Di natin masabi. You'll never know. Oo. Life is full of surprises. Correct. Di ba? Oo. Tapos ikaw kinulong mo na yung sarili mo din. So, ayan. So, pray for it. Para mabigyan ka ng wisdom. Salamat sa Urina for sharing your story with us. Ayan. Sa mga gusto din po mag-share ng kanilang story, Go ahead and send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. O siya, hanggang dito na lang po ang Tambalang Kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
paliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go.
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
saya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So sa Kimchi Chino. nandito na ako ulit. Nandito na ulit, DJ Kim Chino. Di ba nga sabi ko sa inyo hanggang 9 p.m. pa ako. At shoutout muna natin yung mga bumabiyahe at nag-message kay Kim Chino. Nandito raw siya sa kahabaan. Kasagsagan. Kahabaan ng EDSA. Shoutout natin si Reynaldo Cruz. Ito na rin si... Ito single daw at talaga nga namang hanggang ngayon hinahanap pa ang sarili. Hana. Ano to? Hana Ramos. Shoutout sa inyo. Ay nako, sinasabi sa inyo. Minsan talaga therapeutic kapag nagdadrive ka pa uwi. Minsan ang daming pumapasok sa isip mo, ang dami mong realizations. Pero at the end of the day, sinasabi sa inyo, tama naman yung desisyon na umalis kayo o di kaya nawala yung mga maling tao sa buhay nyo. Okay lang yan. Diba? At diba sabi ko rin kanina, minsan sa sobrang pagmamahal mo sa tao, sa sobrang in love mo, nakakalimutan mo na yung sarili mo. Nakakalimutan mo nang i-treat o di kaya i-date ang sarili mo. Kaya tonight, ano ibibigay ni Kim Chino sa kanyang Chinitox? Ay nako, yung mga kakaibang self-date para at least wala ka mang dilig, mahal mo naman ang sarili mo. Diba? Recap na tayo. Sabi ko kanina, mahal, unang-unang date sa sarili ay ang food trip. Apakadali lang lumabas, apakadali lang makahanap ng kakainin. Kakainan, di ba? Apakadaming pwede mong kainin at syempre, isang nganga mo lang ay matitikman mo na ang mga kinikrave mong pagkain, di ba? Minsan kasi tinitipid mo yung sarili mo pero ang tanong, para kanino ba yung sweldo mo? Marami kang ang savings, di mo naman na-enjoy kapag tumagos ka sa pader, di ba? Kaya kayo dyan, yung mga pagod, pwede nyo gamitin yung mga ano nyo yung mga weekend nyo para magpahinga.
pwede nyong gamitin yung mga leaves nyo para makapagpahinga at i-date ang sarili nyo. O di kaya kainin yung mga gusto nyo or cravings nyo. Kasi at the end of the day, investment ang sarili. 'Di ba? Speaking of investment, ito rin investment sa sarili mo, at kung gusto mo ng self-date, it's the wellness. Wellness date. Kung mahaba na ang buhok mo, magpagupit. Katulad ni Kim Chino, gusto na magpagupit pero tinatamad pumuntang MOA. Kaya ang ending, nandito pa rin ako, mahaba ang aking buhok. Ano pa yung wellness? Pwede ka rin magpa-derma, di ba? Sa babae at lalaki, pwede yung derma. Usually, mga pagpapa-facial, di ba? Pagpapa-botox, kung meron ng mga wrinkles. Ano pa bang wellness? Manicure at pedicure, di ba? So, gastusan nyo yung sarili nyo. Tandaan nyo, walang magde-date sa inyo. Walang mantitreat, walang mang-i-spoil, kundi ang sarili nyo. Di ba? At ang pangatlo't panghuli, ito, sa peace of mind na to, yung self-date na to, ay nako, self-date mo yung sarili mo sa bahay, but in a different level. Ano ibig sabihin nun? In a different level, wala mo ng cellphone, wala mo ng social media. Diba? Minsan sa social media ka nakakakuha ng mga stress eh. Yung comment section, yung mga comments ng mga kamag-anak mo, kasi nga sabihin, ay, ang haggard mo na, nawala lang si Kim Chino sa buhay mo. Diba? Yung kaka-break mo lang, bibusy ka pa ng mga kamag-anak mo na nahagard ka kasi iniwan ka, sinaktan ka, nakakadagdag sa stress sa buhay. Kaya naman ikaw, nakaka-break lang o di kaya nabubwisit sa mga kamag-anak mo, I can say na normal lang na meron tayong kadugo na nakakabwisit ang ugali. Huwag mo na lang pansinin. Kaya mag-social media detox ka na lang muna. Manood ka ng movies. Manood ka ng series. 'Di ba? Gawin mo yung mga ginagawa mo na talaga nga namang hindi nagre-require ng internet. Tignan mo, makakakuha ka ng peace of mind. And at the same time, relaxation. 'Di ba? At the end of the day, self-love is self-investment. And self-love is also key para magkaroon ka na ng bagong love life. Mahalin mo muna, buuin ang sarili mo, pagalingin ang sarili mo bago lumandi. Diba? Ganun lang ka-basic ang buhay. Oo. Naway ikaw na nakikinig ay talaga nga namang mabasbasan at madiligan na ng tamang tao. Pagmamahal. Diba? Anyway, mahal, oras na para ako'y umalis. Huwag kayo mag-alala, susunod na sa akin na Titan Jello at Rocky Terra sa kanila programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!